Yun, first owner natin si ano. May kalab shoutout, kaibigan Gagamrak TV. Ngayon lang naging first owner ang aking kaibigan. Yun. Ay, may galab shoutout po sa ating viewers. Nagbabalik po ulit si Tonying. Tamsak harang po, Kuya Tonying. Ay, ikaw. Bro, number 1 from Gagamrak. Thumbs up house from Elensky Vlog. Sorry na late yung ano, yung jacket. Nagalab shoutout po sa $8 million may house ni Tanying. Like number 1 from Elensky Vlog. Nagkunan sila ni Gamrak TV ng like number 1 ah. Santich Vlog, harang from Santich Vlog. May galab shoutout host. Tambay ako from Pel, Hong Kong. Tambay lang, paalis na ako papunta school from Ate Grace Lorente. Tambay lang host from Elensky Vlog. Thank you very much sa mga patambay nyo. Late na from Ate Grace. Sige Ate Grace, sundayin mo na si Aiki Pogi. Baka umiyak na si Aiki Pogi. Di mo magdadaro. Bigi. Yun. Tamsak dan host. Ayan, nag-antay talaga ako host. Kala ko wala ka from Agmir. Wait ito. Hindi ako nakapag-live kahapon kasi nag-renew tayo ng ano. Nag-renew ko ng motor ko. Renew ko yung motor ko kasi kaya hindi ako nakapag-live. Tapos ngayon na-late na naman ako dahil na-late ako ngayon kasi medyo masama yung pakiramdam natin. Yan, Jingo, bigi-bigi. Salamat sa pagtambay kanina sa LS ko, #Santich Vlog. No problem, kaibigang Santich. Ganun talaga. Pag di tayo naka live, support tayo sa ating mga kaibigan. Hi Kabsat from Jingo Magdadaro Ninja to. Salamat Kabsat. Salamat sa 9 thumbs up. May 9 times sa pagkat si Tuming. Na-miss ko magbasa ng comment eh. 7 harang Manoy, Tunying, 7 dan tamsak po from Manoy Siram Kachukaran. Idol, premier sa akin. 2 palablabs from Wigs. Sige Wigs, pababa nga. Pababa kaibigan Wigs. Wala namang bagyo dito Manoy, yung init-init nga oh. Balik ka dito Manoy, pag may bagyo dito napakainit. Pag ano naman, pag sa iba naman mainit, dito naman maulan.
Pababa Migs, na ano, Migs. Pababa ng ano natin dyan, ang Premier. Palablab naman po kayo may kay kaibigan Phil Hong Kong. Yung mga hindi pa po nakadikit yan kay Phil Hong Kong, pakisupport po naman natin. Support lang po tayong lahat. Yun, manager ang Katsukaran, nag-drop ng bahay. Palablab naman sa nakapin, kay manager ang Katsukaran. May glove shot po sa inyong lahat. At sa iyo man ito niyo, from manager ang Katsukaran. Bakit late ka? From Rigs Vlog. Malakas ulan kaya wala ako marinig from Santits Vlog 10-12. Maulan ba sa inyo? Sa amin, mainit oh. Ang init. Kanina pa ako abang from Ridge Vlog. Pabangan na ba yung Ridge Vlog? Gandang hapon host from JJ Vlogs. Kaibigan JJ. Salamat kaibigan JJ Vlogs. Salamat sa pagpunta. Okay, from Ridge Vlog. Lenny in Lauren Vlog. Thumbs up from Lenny in Lauren Vlog. Lenny Lauren Vlogs, Bigi, manager ang Katsukaran na. Manito Nying, kumusta ba ang bagyo dyan? Good morning kaibigan Tunying from Orly TV channel. Salamat kaibigan Orly, Manoy Tabi. Megalab siya to, Harang, from Mirson Turlaw. Tamsak na po kaibigan Tunying from Orly TV channel. Salamat Manoy. Kami dito sa Bulacan, makulimlim na po. From manager ang Katsukaran. Santis Vlog, nag-drop ng bahay. Patikit naman kaibigang Santits, kaibigan, sino nga ba itong isa? Rigs Vlog, Santits Vlog, kay Manoy Sarong Katsukaran para palit-palitan po ang pin natin. Yun, Santits Vlog nag-drop ng bahay, tamsak lang ako bro. Ay, tamsak lang ako sa iyo host. Malakas ulan dito, ang hina ng net ko. Sayang di makapangisda. From Agamir. Sige, baba ka lang ng bahay mo. Baba ka na lang ng bahay mo. Okay lang yan. Saka na lang mangisda pag di na kayo busy. Nandito lang naman si Tunying. Kaso yung problema, hindi ako nakaprepare. Lobat yung mga cellphone ko. Isa lang yung na-charge, ito lang oh. Live pala si Bina mula to. Salamat ang kamera. Manager ang Katsukaran, nag-drop ng bahay ng Orly TV tuning. 3D tuning 3G na yan. Ay siya 3G na ba yun? Nakakalimutan ko lagi. Sandra, yung Cassandra sa'yo din di ba ate? Pababa pa ng bahay ate Rina.
Rainy season na nga. Season ng loading ang internet from Santis Vlog. Oo nga, pag maulan sigurado. Loading tayo, loading. Tabay ako from Jingo Ninja. Good noon from Lani Soriano. Hashtag Wilson Terlaw. Harang pa ako from Ate Lani Soriano. Like number 11, kaibigan from Gigi Vlogs. Agamir Whitey. Dan sa main mo, full pack na rin. Ingat po from Manay Siram Katsukaran. Regina Villarmino, Phil Hong Kong, Sis Kutunyig. Ay, sis mo ba si Ate Regina? Sister mo ba si Phil Hong Kong? Manay Early TV channel ang drop ng bahay. And Santits Vlog. Elensky Bigi Bigi. Agamir White ito, Dan, sa iyo. Tapos na daw sa iyo, kaibigan Agamir. Maulan daw sa kanya eh. Ganda yung kanta mo from Manay Siram Katsukaran yun. Manay Early, Bigi Bigi, nag-drop ng bahay. Elensky Bigi Bigi. Good PM mga idol, kumusta po kayo from Dayuhang Batanggenyo Vlog? Pababa ng bahay na Batanggenyo para makipagdikitan ka dyan. Ate Lani Soriano, Bigi Bigi, ay Bigi Bigi, nag-drop ng bahay. Mali si Ram. Mga Katsukaran, pasuporta po na masipag nating content creator at lagi nating suportahan si Manito New Sam. Salamat po Manay Siram Katsukaran, salamat sa pag-flex nyo ng aking channel. Sobrang thankful po ako Manay sa support mo sa akin. Basta nandito lang din po ako lagi pag may time. Di tayo nawawala dyan. Tusok lakay from Mix and Design to. Salamat Manong Lakay. Manoy Siram, salamat po sa pagpin Manoy. Early TV channel, nag-drop ng bahay. Like 16 house from Ate Mirali sa channel. Jingo Magdadaro, nag-drop ng bahay. Baba ko premiere from Ate Mirali sa. Sige si Ate Mirali sa. Palablab. Palitan po muna kita, Manay Siram ha. Premiere tayo, premiere. Mas natin yung premiere. Like number 2 Ate Miralisa oh. Oh, like number 2. Kino-congrats ko nga pala ang aking ang aking kaibigan na hindi na po siya muni-muni. Monetize na po siya. Congratulations po Ate Miralisa's channel. At sa aking kaibigan na si Skyler Motovlog. Isa na ring monetize. Nagbunga na rin yung paghihirap natin lahat na vlogger. Ang pag-aano naman po natin, pag-aaksayahan ng oras, pagod, ay or palaki natin ang bunga ng ating pinaghirapan. Unti-unti din natin yung kunin yung ating $1,000 ay $100 pala, $100 na kailangan daw ipunin. Muli po mga kaibigan, kino-congrats ko ang aking dalawang kaibigan na si Ate Miralisa's channel at si Skyler Motovlog. Isa na lang po ang naiiwan sa aming muni-muni, si Kajuni TV, kaya suportahan po natin si Kajuni TV. Paki-support na rin po mga kaibigan. At yun, good morning. Mega love shout out my friend Hebron TV. Welcome to my live stream, my friend. Thank you for coming.
Manay, nandyan ako sa Pangasinan sa Katipusan. PM kita ha, from Manay Siram, Katsukaran. Sige, sige, Manay Siram, sige, sige. At pag may oras tayo, pupuntahan kita kung saan ka dito sa Pangasinan. Pag malapit-lapit lang dito sa aming lugar. May galab shoutout po. Miralisis channel from Manay Siram, Katsukaran. Mix and Design. May galab shoutout ang Miralisa from Manay Mix and Design. Mix and Design, nag-drive ng bahay. Dan tamsak sa premiere mo. Santits Vlog from Lani Soriano. Yun, thank you, thank you. Santits, tapos na siya si Ate Lani Soriano. Hashtag Wilson Torlaw. Miralisa channel, may galab shoutout Sir Siram from Ate Miralisa. Orly TV channel, nag-drop ng bahay and Lani Soriano. Ruina Tiranya Vlog, yun. Biggie Biggie and Jingo M Ninja. May galab shoutout Mix. May galab shoutout Lani from Miralisa channel. Mix and Design, $100. Oo nga, $100 para. Kala ko $1,000. Sorry. Thumbs up, Dan Good PM from Ate Rowena Tiranya Vlogs. Salamat po Ate Rowena. Jingo, Biggie. Kambal ni DJ McGreen. Thumbs up dan house from Kambal ni DJ McGreen. Salamat. May galab shoutout sa 10 million. Salamat sa 19 thumbs up agad. Ng aking mga kaibigan. Salamat sa inyo. Jingo M Ninja, nag-drop ng bahay. Dan kay hashtag Siram Katsukaran Analos from Santits Vlog. Thanks kaibigan to inyo from Ate Mirali sa channel. Salamat daw. At nag-graduate na siya. Napasalamat siya. Congrats po natin ang ating kaibigan na si Ate Mirali sa channel. Natapos din yung kanyang pagti-TikTok. Nakagraduate din siya sa wakas. Nawala na yung mga pagod ni Ate Miralisa. Nawala na yung haka-haka ni Ate Miralisa na ano. Huwag ko na kayang ituloy itong YouTube. Ngayon, sigurado, tuwan-tuwa siya ngayon dahil isa na rin siyang monetize. Salamat Ate Miralisa. Salamat din sa tulong nyo, sa tulong nyo lahat, sa tulong lahat na mga kaibigan ko na sumuporta kay Ate Miralisa at saka kay Skyler Motovlog. Maraming salamat po sa inyo mga kaibigan. Salamat host, congrats Skyler from Ate Miralisa. Lani OTW, mahina masyado ang net, kaya matagal makabalik from Santits Vlog. Si Santits, dahan-dahan lang. Ganun talaga pag mahina. Kailangan natin magtiis. Hindi naman natin pwedeng anuhan yung panahon. May bagyo nga. Like number 19 kaibigan from Skyler Motovlog. Thank you kaibigan Skyler. Santits Vlog 12. Drop ng bahay and Mix and Design. Salamat po sa lahat ng support ninyo mga kaibigan from Ate Mirali sa channel. Yun. Thank you very much daw po sa mga kaibigan niyang nagsuporta kay Ate Miralisa at nakagraduate na rin siya. Monetize na rin po siya. Mapapalti na po yung aming group chat. Hindi na po muni-muni. MMMLSO from Hebron TV. Thank you for coming my friend. Hello everyone from Hebron TV. Hello Hebron, kayo from Ate Miralisa channel. Congratulations kapatid, hashtag Miralisa from CGTV. Salamat kaibigan CG sa pagpunta ulit kay Tanying. The best talaga kayo kahit talaga mga kaibigan kung naandito talagang the best yung mga suporta niyo sa akin. Kaya hindi ako magsasawang pasalamat sa inyo kahit araw-araw yung kayo pasalamatan. Hindi ako magsasawa dahil naandyan kayo lagi. Salamat sa inyo mga kaibigan. Thumbs up sa premiere mo sis Miralisa from Lani Hebron. Miralisa, hello to from Hebron TV. May galab shoutout po sa lahat from kaibigan Skyler Motovlog. Congrats ko po ulit ang aking kaibigan na si Skyler Motovlog. Isa na rin po siyang monetize. Nawala na po yung mga agam-agam namin na baka mahirapan sa pag-apply. At salamat at hindi kayo pinahirapan, hindi katulad yun Kaya sabi ko sa inyo, mas maganda yung mag-share tayo ng ating karanasan para at least pag na-share natin yung ating karanasan, hindi na maranasan ng ibang vlogger. Gaya na nangyari sa akin na ganun lang pala yung step. Kaya nabigyan natin ng babala si Ate Miralisa tapos si kaibigan Skyler. Kaya hindi sila nahirapan na mag-apply sa
monetization. Kaibigan Orly TV channel, nag-drop ng bahay and mix in design. Maglablaban po kayo, magdikitan po, magdikitan, mga kaibigan. Salamat sa 22 thumbs up. Okay lang Santits kapag okay na nit mo ko balikan from Ate Ramil Sarilla, #San Torlao. Okay lang Santits kapag okay na nit. Kararating lang ng bahay, galing sa trabaho from Manay Orly TV channel. LS ko ulit mamaya, Manay Orly. Kaya kahit nga, LS ka, wala namang problema Manoy. At pasyalan natin, tamsa ka natin yan, tamsa pa natin. Kahit naka-LSC tunying. Congrats Mami Ralisa. From Mix and Design to. Kambal, hindi di McRae, nag-drop ng bahay. Tapos na po kayo sa premiere ni Ate Miralisa para palitan naman tayo ng ano. Tingnan nga natin to si Kambal ni DJ McRae. Pinatin. Palitan mo na kita Ate Miralisa ha. Congratulations Ate Miralisa. Palitan mo na kita. Tapos na po ba kayo sa nakapin? Type 1 po kung tapos na kayo sa nakapin. Type number 1 kung tapos na sa nakapin. Pag wala mag-type number 1, hindi pa tapos sa nakapin. Para maganda. Naiisip ko yun eh. Para maganda. Like, comment number 1 kung tapos na sa nakapin. Sunod na rin yan si Manong Lakay, si Mix and Design. Malapit na rin yan. Sana all graduate na. From Mix and Design. #Lani Sariano. Dan po from Santits Vlog. Hi, I'm Korean Premier here, 34 bananas to channel to subscribe with friend. Pa-subscribe naman daw po si kaibigan Hebron, my Hebron TV, my friend. Please subscribe Hebron TV channel and to another one. Santits Vlog, nag-drop ng bahay. Sana all graduate na. Hi Idol, shout out from Kauswagan, Cagayan de Oro, from Wendell Kent Vlog. Salamat kaibigan Wendell. I'm watching po, thumbs up dano po, from Ate Babes Ngoyem. Kambal, thumbs up OTW. Ay, hashtag Kambal. Thanks OTW. Si Mix and Design. Pabalik daw si Mix and Design. Wendell Kent, then drop ng bahay si Wendell Kent. Hello! What's up? Good afternoon from Ate Jolie Pinakpakan. Shout out. Salamat. Merry Christmas. Ate Juliet na Makpakan. Nandito na naman ang aking Ate Juliet na hindi maingay. Yan, nagising na yung taga Korea, Ate Juliet. Nandiyan na yung taga Korea. I give you 10 to 20 bananas for my friend. Ano yun? Puron Solwan from Hebron TV. I can give 10 to 20 bananas for my friend Puron Solwan. Hello Sir Hebron. From Juliet na Magpakan. My friend Hebron TV. Just say Juliet na Magpakan hello. Just saying to you. Mix and Design, #Kambal Dan. Santits Vlog, Dan Digit, Bakas, thumbs up Kalimbang from Kambal ni DJ McGreen. Mix and Design, yun, tapos na si Mix and Design. Tapos na rin si Ate Soriano. Ate Lani Soriano. Thank you. Oh, dadalo pa lang yung tapos na sa ano. Para mapalit naman, para palit naman yung nakapin. Santix Vlog, Dan Dikit, Bakas, tap sa Kalimbang. Yun, dadalo pa rin nag-thumbs up sa premiere. Pakisuyo. Madali lang naman po thumbs up ka ng premiere. Ay, hindi marami na pala ate. Timiralisa. 7 na oh. 7 thumbs up na.
7 na, pang 8 na si kaibigan Skyler. Tulungan mo ako idol sa banana from Wendell Kent Vlog. Sige, baba ka lang kaibigan Wendell Kent. Baba ka lang ng bahay mo. Baba ka lang ng baba dyan. Pag 10 nakalipas, baba ka ng bahay. Para i-shoutout ka ng i-shoutout. Tapos sa kaibigan, 2 harang kaibigan from Rekineri Vlog. Salamat kaibigan Rekineri. Mix and Design, hashtag Santits Dan, pasugli din. Salamat from Mix and Design. Dahil sa nakapin, bakas, dikit ang sa kalimbang from Kambal ni Macrin. Hi, I'm Korean Premier Head 34 Bananas to channel to subscribe with friend from Hebron. Yun, Premier ulit. Kaya tarawin na tira niya. Premier lang muna ipipin natin, Premier. Tapos, magbalikan na lang po sa mga nagdadrop ng bahay. Magbalikan na lang po. Madali na po kasi yung tamsakan ng Premier. Kaya, hello my friend, Hebron. Warapi. Nandiyan yung ating kaibigan, Neri. Kaibigan, baba ako ng bagong upload. Sige kaibigan. Neri. Like number 23 kaibigan from Skyler. Salamat kaibigan Skyler. Wendell Kent Vlog. Biggie. Wendell Kent nag-drop ng bahay. Kambal ni Macgreen nag-drop ng bahay. Thumbs up Dan, Ate Meralisa from Skyler. Wendell Kent Vlog, Dan. Wendell tapos na si Mix and Design. Dan thumbs up Meralisa from Regeneri Vlog. Hebron TV, okay. Coming from Hebron TV. Skyler, nag-drop ng bahay. Kambal ni Macgreen, Dan sa'yo, sabi ni Sunkids Vlog. Mix and Design, salamat po sa tamsak at support from Wendell Kent Vlog. Hello my friend Hebron, coming from Regeneri. Hebron TV. Just greeting to you. Regeneri is greeting to you, my friend Hebron. Yun. Alam na nila yan. Sabi nga ni naalala ko si kaibigang Edner's Vlog eh. Pag nag-i-English siya, bahala siya, patudugoy yung ilong niya. Intindi niya yung English ko kasi alam naman natin na hindi natin intindi niya yung English ko. Sabi ni kaibigang Edner's, bahala siyang umintindi, bahala siyang dumugo yung ilong niya. Hebron my friend. Sabi sa'yo, mahalin niyo si Hebron eh. Nagpapalipad si Hebron. Nagpalipad na naman si Hebron na 1,000. Hebron my friend, I visited your video from Ramil Sarilla. Yun. Please back visit to Ramil Sarilla Vlog, my friend Hebron. Hashtag Werson Torlao. Mix and Design. Nabalikan na po kita from Wendell Kent Vlog. Yun, thank you Wendell. Thumbs up host. Sana all may palipad. Regeneri Vlog, nag-drop ng bahay. Dan sa nakapin host. From Manong Lakay, Mix and Design to Jalines, nag-drop ng bahay. Hebron. Yes, I'm the host. I'd like to banana from Poronsol 1. Okay, please I subscribe your friend Poronsol 1, my friend Hebron. Please drop the link of Poronsol 1, my friend. My friend from I subscribe this one banana to your channel. I watch the ads. I can skip the ads, my friend.
I watching your ads, my friend. Ano nabasa ni Ma'am? May comment si Manong Lakay. Teka, Manong Lakay. Babasahin ko lang. My friend Hebron. Yun. I watch your video, my friend. Thumbs up from Mama's Vlog. Mega love shoutout po. Salamat sa 20 thumbs up. Mexican Design, nag-drop ng bahay. Thumbs up. Thanks sa pag-pin-host. Comment number 1 po sa tapos na mag-thumbs up sa premiere ni Ate Rowena Tiranya. Mention 1 para alam natin na may nag-thumbs up na. Thanks sa pag-pin from Ate Rowena Tiranya. Joliet to, Dilatori, bigi-bigi. Skyler, salamat po sa support at thumbs up from Wendell Ken Vlog. Juliet 12 Dilatori, yun, bigi-bigi. Hebron. Type number 1 po. Para kung tapos na sa premiere. Ipin naman natin si Hebron para tawag nito, i-subscribe niyo po si Hebron dahil mabait si Hebron. Ilang beses na nagpapalipad sa akin yung si Hebron. Paapat na yata ngayon, paapat na. Sayang din ng 42 pesos, oh. 42 pesos, 0.91. Wilson Dandikit, Bakas Kalimbang. Tamsa Kalimbang, pabalik na lang po from Kambal ni JJ McRae. Yun, pabalik daw po kaibigan Wilson, as taga ni Ate Lani Soriano. Mga comment ni Manong Lakay, $4 na yung Manong Lakay ah. Hi, I'm Korean. Teka, ipipin ko mamaya si Hebron. Pin ko lang si Hebron. Para madikitan nyo. Kaya dikitan nyo na lang. Tapos mag-mention kayo para alam niyang dinidikitan din natin si kaibigan Hebron TV. Ang aking friend from Korea. Magandang hapon sa inyo kaibigan Katonying. Magandang hapon po sa inyong lahat. Na naririto kay Katonying from Ate Nati Remigio. Salamat po Ate Nati Remigio. Yes, alam from Hebron TV yun. I understand my Filipino language. Alam na daw niya. Kayo from Hebron. Thank you my friend Hebron. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Magandang hapon din po sa lahat from Wendelken. 100 yen lakay. Nagpalipad na ako. Basta sila lang ba marunong. Bakit sila lang ba marunong magpalipad? $100 na yan lakay ah. Anong lakay? Makukuha ko na yung ano ko yan. Makukuha ko na kadi $100. Oh, nagpalipad na si Manong Lakay ah, $100. Salamat po Manong Lakay sa palipad mo na $100. Ang laki na niyan. Juliet Diladore, bigi-bigi. Hebron TV, Dan Pulpak. Kalimbang. My friend Hebron TV, Skyler mo to vlog is done. Subscribe to your channel, my friend. Please subscribe back, my friend. Hebron. Thanks host from Hebron TV. Yun, nabasa agad niya. Ibigay mo si Jackie Chan kaibigan. Tawang-tawa na naman to si kaibigan Rigineri. Teka nga lang, inom lang ako. Inom lang ako mga kaibigan. Nawala yung sakit ng ulo ah.
Ibigay mo si Jackie Chan, kaibigan, from Ricky. Congrats, Skyler, from Ate Miralis sa channel. Mega love shoutout, Neri, from Miralis sa channel to. Ate Dilit, bigi-bigi, Ate Miralis sa nag-drop ng bahay. Like number 28 po, kaibigan Tunjing, from Ate Nati Remihio. Lani Soriano, dan na po kay William Vlogs. Wilson yan, Wilson. Dan na po kay Wilson Vlog. Digitam sa Kalimbang, pabalik na lang po, salamat. Jolitel Blatori, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout, Miralis at congrats from kaibigan Rekeneri Vlog. Isa na lang pong ano namin, si Kadyo ni, pagkatapos ni Kadyo ni, ang kasunod po namin na susuportahan, si kaibigan Rekeneri. Kasi isa rin pong mabait na kaibigan. Lahat naman po kayo suportahan namin, isa-isa lang po kasi, isa-isa lang, kaya, kasi po pag susuportahan namin lahat, babagal yung pag-usad. Kaya mas maganda yung paisa-isa lang, para pag paisa-isa lang, mabilis na umangat. Basta wag po kayong mag-alala, lahat po kayo susuportahan natin. Magsusuportahan po tayo mga kaibigan. Hindi mawawala po ang pagsuporta natin sa bawat isa. Yan po ang advokasya ng Muni Channel. Advokasya. Parang arsap to parang kay Cornel Busita to. Hindi, joke lang. Pero yun talagang ano namin. Tutulungan namin kung sinong tutulungan namin kaming Muni group chat. Ay mga member doon. Ay mga founder pala. Kasi kaming nagbuo ng Muni na yan Muni group chat. Tamsak na kabayan kaibigan from the Rekeneri. Yan, tapos na daw sa premiere si kambal ni Dia Di Macren kay Ate Rowena Tiranya. Mix and design. Ang daming dollar nito. Bagbag na dollar ang binigay ni Manong Lakay. 4 na bag. Tamsak na kabayan kaibigan. From Rekeneri Vlog, Skyler, #Mamas Vlog, Danpul Pakalimbang, all from kaibigan Skyler. Buti wala ba yung boss mo dyan kaibigan Skyler at nakakapag ka rin sa ating baka mahuli ka dyan. Mahuli ka ng boss mo, pagalitan ka. Hello house, watching po from yun, si Ate Rosita Way of Life. Salamat po Ate Rosita Way of Life. Baba po ng bahay Ate Rosita para madikitan. Nandiyan po si Manong Lakay, si Mix and Design. Baka hindi pa kayo dikit niyan. Yun Wendell Kent Vlog, nag-drop ng bahay. Hebron, Dancing Oy, G1 E, ano yun? Gansa Dualed ni Bada. Napahirapan mo ko Ate ni Merlisa. Gamsa Dualed Nida from Mirali's channel. Message of Ate Mirali's channel. Loading. Sige, pasensya na siya. Harang ulit kaibigan, dalawa. From kaibigan Rekeneri Vlog. Mix and Design, #mga vlog tan. From Mix and Design. Yan, Mix and Design. #mga vlog. Dandang po sa si Manong Lakay. Si Mix and Design. Pabalik naman po. Hi, I'm Korean Primer. Have 34 bananas to channel to subscribe with friend from my friend Hebron TV. Please subscribe to friend Hebron TV, my friend, mga kaibigan. Please subscribe sa ating kaibigan si Hebron TV. Subscribe naman sa kanilang bahay kay Hebron TV at sa kanyang kaibigan na isa. Mix and Design, natawa na si Manong Lakay. Dami na niyang perang binigay kay Tunyig. Hebron TV, bigi-bigi. Mamas Vlog, Dandikit. Bakastam sa Kalimbang from Kambal ni Mac Green.
Kambal ni Mag-Green nag-drop ng bahay. Pabalik naman daw po, Mama's Vlog. Sana tulungan niyo akong umangat ang aking YouTube channel, mga idol. Sunod pala, tulungan din natin si kaibigan Wendell Kent Vlog. Kasi malit pa rin yung bahay niya. Ipipila natin to si Wendell Kent Vlog kasi gusto rin talaga niyang maging vlogger. Para naman kasi may idol siyang isang vlogger. Sikat na vlogger yung idol niya eh. Kaso hindi naman yata siya tinutulungan kaya tayo na lang ang tutulong. Pagtulungan po natin yan. Basta baba ka lang ng bahay, kaibigan Wendell, kung sinong may live na nandito na kung sinong dinikitan mo dyan na naka-live, puntahan mo. Kung nag-drop sila ng video, panoorin mo. Tapos mag-comment ka para alam nila na basta puntahan mo lahat ng video nila, kaibigan Wendell Kent, para like-an nilang na tawag ito. Lagi nilang alam na pinapanood mo yung video nila at sincere ka rin na tumulong na talagang nakasuporta ka rin sa kanila. Pakita mo na suportado mo sila para suportahan ka rin. Ganun lang yan, kaibigan. Hebron Design. Ayon. Mahiyo, Chenjoy Hada. Chenjoy Lada from Merlisa Channel. Ano ba itong pinagsasabi natin Merlisa eh? Skeller, dating dikit na kita from Mama's Vlog. Merlisa Channel, nag-drop ng bahay. Sinong William Kambal ni DJ Mag-Green? Wilson siguro yun, Wilson. Walang William dito, kaibigan Kaibigan Mag-Green, Wilson yun, Wilson Turlaw. Asawa po ni Ate Lani Soriano. Thumbs up and house from G83 Mix Vlog from Ate G Bunuan. Salamat po Ate G. Mama's Vlog nag-drop ng bahay. Congrats sa #Merali sa channel from Ate Rowena Tiranya. Hello Idol Regenary Vlog from Ate Rosita's Way of Life. Hi Idol daw. Saan lakad mo kahapon, kaibigan from Regenary Vlog? Nagparestro ko, kaibigan, ng motor natin. Kaya hindi ako nakapag-live. Nagparestro ko ng motor. At saka napalaban kahapon, napalaban sa pulang kabayo. Keller, Bigi. May galab siya out, Ma'am Rositas from Regenary Vlog. Wilson Turlaw, meron pong bakas downloads from Kambal. Wilson Turlaw nga, hindi William. Nabalikan na kita sa bakas mo. Kambal ni DJ Mag-Green from Lani Soriano. Yun. Thank you, nabalikan agad. Wendell Client, Bigi. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Regenary, salamat po from Rowena Tiranya. Sino pang dinapipin? Mamaya nga. May galab siya na Lani Soriano from Regenary Vlog. Wendell Kent, nag-drop ng bahay. Pakisubscribe naman si Wendell Kent. Pero nakasubscribe na lahat sa ito eh. Skeller, Moto Vlog, Bigi. Welcome, Rowena from Regenary Vlog. Salamat, Ma'am Rowena from Merlisa Channel to. Kambal ni Mag-Green. Salamat, Lods Lani from Kambal ni Mag-Green. DJ Mag-Green. Idol thumbs up, meron harang from Master Chito Luto Vlog. Salamat kaibigan Master Chito Luto. Baka hindi po ito kayo nakakadikit kay Master Chito Luto, pakidikitan naman po si Master Chito Luto. Salamat po sa mga lahat ng bumati. Busy lang po, may ginagawa ako para Ate Merali sa channel. Mama's Vlog nag-drop ng bahay. Thank you to all po from Ate Merali sa channel. Watching lang ako, host. Sunod mo na lang, LS. Salamat.
from Ate Rosita Way of Life. Ako na lang magbaba, Ate Rosita. Last 4 minutes, my friend, Hebron. Pinapanood ko pa kasi si Hebron eh, si Hebron TV. Wendell Kent, Bigi-Bigi, Hebron. Hashtag Hebron, anyo yun sa'yo from Ate Ruina Tiranya Vlog. Anyo sa'yo. Ano ba yun? Ano ba yun? Yan pala yun. Kailan kaibigan ngayon na ba? From Rekinel Vlog. Naulit tuloy ako. Sikulas po yun, Lods. Ngayon na ang Sikulas po yun, Lods, from Wendell Kent Vlog. Ngayon na kaibigan ng alin? Ang pagsuporta natin kay ano? Kay Wendell Kent. Mamas Vlog nag-drop ng bahay. May galap siya ito, Triginary from Atilani Soriano. Batuin ko ng banana yan, kaibigan. Sige kaibigan, banata mo ng banana yan, si Wendell Kent. Bigyan mo ng 10 banana, kaibigan. Yun, may bago tayong ubat na pin yun. Pa-subscribe nga po sa ano, sa kay Warren Yubion. Isa rin pong pinsan ko po yun, magiging vlogger na din yata. May grab shoutout po sa mga Tagalusay na dyan. Yubion family, lahat po na taga-gulang-gulang. Ito ko si Warren Yubion, matagal ko itong barkada eh. Nakasama ko to sa trabaho na parang third cousin ko na rin, kaya nakasupport din sa akin lagi. May grab shoutout ulit sa mga taga Lucena City. At sa kay Kuya Upong, kay Kuya Rupo, kaibigan Warren. Kumusta? Regards kay Kuya Upong, kay Wendy, kay Wela. Sa lahat ng Yubion family. At saka kay Kumiya family. Salamat. May grab shoutout sa inyo dyan. Sa lahat ng Tagaluuban. Salamat sa suporta nyo kung nanonood na kayo. Mag-comment lang kayo para i-shoutout ko kayo. Shoutout ko family nyo. Shoutout ko sino mga nanyan sa Lucena. Mga tita ko po dyan sa Lucena. Shoutout, may love shoutout. Sa lahat pong Lucinahin. Kaya na nandiyan din si Manay Alvin Watchador. Taga Uhoy, from Warren Yubion. Meron sa channel to, Bigi-Bigi. Ate Meristan, nag-drop ng bahay. Mag-moto vlog ka, idol. Hey, from Wendell Kent Vlog. Pag may ano na ako, pag may GoPro na ako, isisingit ko yung moto vlog. Skyler, Bigi-Bigi. Kaya pala, Mrs. mo lang bumisita kahapon from Rekineri. Oh, nakasupport yun si Mrs. Pag wala ako, siyang susuporta sa inyo. Kaya kahit wala si Tunying, nakasupport yung ating ang ating mapagmahal na asawa na kahit lagi kami nag-aaway, lagi nakasupport yan sa inyo mga kaibigan. Alam din niya kung sinong susuporta. Papinhouse! Ha ha ha. May galab siya Rodriguez. Oo nga eh. Ang baba ng bahay. Baba mo na ng bahay. Baba mo na, baba. May galab siya Rodriguez from ating Miralisa. OTWC Wendell. Napin ko to si Warren of yun. Change ko CP ko pero di pa ako out. Change lang po habang nagsusulat ako. Mga pangalan nyo, yung gusto po na dumikit sa akin, iwan kayo ng bakas at kayo na po.
at kayo po ay susuklian ko bukas para di malagas from ating Nati Remio. Bukas daw magbabaka si ate Nati Remio. Yon, Mama's Vlog nag-drop ng bahay. Congrats Miralisa. From kaibigan Regenery. Yan, batayin mo nga ng banana yan, kaibigan Regenery. Nakapin, si Wendell Kent Vlog. Batayin mo ng banana. Pakisuyo, kaibigan. Yung tapos na pala. Sino nga ba yung titingnan ko? Wala na tuloy. Mamaya. Si ate, naturuin na taran niya. Shoutout, nagiinom kami ni Engineer Arnel Kumiya ngayon kahit may bagyo from Warren Ibion. Ay, mega love shoutout po sa aking bossing, sa aking manager dati na si Engineer Arnel Kumiya. Kung totoo man po na naandyan siya, ang aking manager, na aking bossing, na parang kapatid na rin ng turing sa akin nung naandyan ako sa kanya. Mega love shoutout, manager. Salamat at kahit pa paano hindi na nagpapala si Uban. Ito na lang ang trabaho ni Uban. Shoutout sa inyo dyan mga taga-gulang-gulang. Kumiya family, Yubyun family, sino pa? Disamero family. Kay Sir. Kay Frederick, Sir Frederick. Sa lahat ng tropa ko dyan, sa gulang-gulang, sa Luban, salamat. Mega love shoutout sa inyo lahat mga kaibigan. PM kita mamaya, Kuya Arnel, Engineer. PM kita mamaya kung talagang naandyan ka nga sa Lucena, kung nakauwi ka. Kung totoo yung sinasabi ni Wata men. Shoutout, nagiinom kami ni Engineer Arnel Kumiya ngayon, kahit may bagyo. May bagyo ba dyan? Dito sa amin, ang init eh. Salamat Ricky, sunod na kayo from Miralisis Channel. Lani Soriano, salamat po sa support mo from Wendell Kent Vlog. Thumbs up from Manoy Alvin Watchador Vlog from Lucena City. Parang Manoy, dito ako nood from Anali Victorino bro. Salamat Manoy Dong Vlogs. Bro, nagbabalik ako. Kaya lang harang, sikuin mo na yung harang na yan. Kaibigan Gagamrak TV, sikuin mo na yung harang na yan. Sana all Miralisa from Regenery Vlog. Saglit na lang, susunod ka na kaibigan Regenery, huwag ka mag-alala. Gagapangin natin yung what's our mong yan. Pel Hong Kong, nag-drop ng bahay, dito ako sa SM City, up down, Cagayan de Ormo. Wendell from Atilani Soriano. Lani Soriano nag-drop ng bahay, mega love shoutout. Migo Gagamrak from Regenery Vlog. Oo, sunod na kayo. Pati Wilson. Sunod na kayo, pati Wilson at lahat from Ate Miralisa. Nakapila kayo sa amin sa Muni channel, Muni group namin. Lahat ng naiiwan, gusto namin walang maiiwan, lahat sama-sama tayong magbunhi ng ating pagiging isang vlogger, pagiging isang YouTuber. Dahil magkakasama tayo dito lagi, kailangan magkakasama rin tayo sa loob ng YouTube. Lahat tayo magsama-sama doon. Pelong Kong from Anali Victorino, mega love shoutout yata. Pelong Kong, Bigi and Anali Victorino. Lani Soriano, balikan kita ngayon from Wendell Kent Vlog. Basta wag susuko from ating Miralisa Channel. Yun, tama yun. Dati gusto na namin sumuko. Pero ngayon, hindi na kami susuko. Dire-diretso na to. Hanggat umabot ng 1 milyon ng subscriber namin. At sana umabot ng 1 milyon. Nahirapan nga ako sa 2K subscriber. Next design to, nag-drop ng bahay. Sige kaibigan, from Regenery.
Dito pa ako harang maray from Anali Victorino. 1 years and 2 months ako bago na muna eh. O tinan mo, 1 year and 2 months na nabuni si Ate Miralisa. Ngayon naniniwala ka na Ate Miralisa na kahit 1 taon ka nang nagbablogger, mamumuni ka pa rin, hindi mawawala yung lahat ng WH. Wag po kasi tayong maniniwala sa mga sabi-sabi. Yung mga sabi-sabihan, mga ano yan eh, ang tawag nito, disclaimer ba yun? Pag mga ganyang sabi-sabi, huwag tayong maniwala. Yung iba dyan, imbis na makatulong, hindi lalo pang nakaka-stress. Oh, yung iba, imbis na tulungan tayo, yung iba dinidiscourage tayo kasi yung iba gusto sila lang ang umangat. Kaya yung mga sabi-sabi, basta gawin lang po natin yung tama. Yung tama dito sa sa larangan ng larangan ng YouTube. Yung pagba-vlog natin. Kung anong nasabi ng YouTube, alam ba, yung sa copyright, huwag na natin gawin. Kasi bawal na nga. Yun, huwag na natin gawin. Lagi nating basta sama-sama lang tayo magtulungan. Mega love shoutout, warapu. Ayos na ba ang paa mo from Gagamrak TV? 1 year and 2 months from Ate Miralisa channel. Lani Soriano, like number 60 sa vlog mo from Wendell Kent Vlog. Paluto na gulay ko from Miralisa channel. Paying gulay Ate Miralisa. Dance yung Wendell Kent from Lani Soriano. Max and Design Vlog, Gagamrak TV, Idol, mega love shoutout. Alvin Mochedor Vlog, Bigi and Wendell Kent Vlog, Bigi, Max and Design, nagrap ng bahay, Pel Hong Kong. Bigi, mega love shoutout Ate Miralisa, congratulations, nakuha mo na ang matagal mo ng pangarap na ikay maging certified vlogger from Gagamrak TV. Pel Hong Kong, nagrap ng bahay, Max and Design, limpak na dollar from Manoy. Sana di all nag-aaway, ha. Sana di all nag-aaway, ha, from Gagamrak TV. Sino ba yung nag-aaway? Kaibigan Gagamrak. Harang kaibigan from Anastationary. #Regenery. Salamat po sa nagdikit sa akin. Huwag kayong mag-alala dahil nabalikan ko na kayo from Wendell Kent. Wendell, baba ka na bahay from Anastationary. Nakapin kaibigan Anastationary, #Regenery si Wendell Kent Vlog. Pelong kong tamsakdan, dating dikit from Mix and Design. Bro Ricky, okay na ba ang paa mo? Para pag di okay, gamutin natin from Gagamrak TV. Simulan ko na from Anastationary. Salamat kaibigan Regenery. Salamat sa Gagamrak at sa suporta nyo from Miralisa channel to. Tambay lang Manoy. Kay may gupit ako from Anali Victorino, #Dong Vlogs. Salamat po sa pagpin-idol from Wendell Kent. Anali Victorino, Bigi. Sino kaibigan from Anastationary? Mega love shoutout Dong Vlogs, Wendell Kent. Watching sa house mo po, dating dikit from Ate Rowena Tiranya. Yun, baba po tayo ng bahay para magdikitan po, magdikitan. Lambingin lang yung away para masaya, ha, from Ate Miralisa channel. Solid supporters ka talaga from Wendell Kent Vlog. Pel Hong Kong, Bigi, Wendell Kent. Wendell, dandikit sa'yo from Mama's Vlog. Manny Alvin, mismo si Dong Vlogs po ito from Anali Victorino. Rowena, salamat po sa support from Wendell Kent Vlog. Good afternoon mga Lods. Padikit po at baka salamat from Gagamrak TV. Pasupport naman po kay kaibigan Gagamrak TV. Ang aking kaibigan na Mike Enriquez ng Santa Mesa, Manila.
Lambingan lang ang away from Miral si channel. Mama's Vlog, salamat po sa support from Wendell Ken. Hello Dong, knockout ako kagabi pagod from Phil Hopong. Merlisa's channel, nag-drop ng bahay. OTW natin, Merlisa. Sa propaganda mo from Gagamrak TV. Anali Victorino, Biggie Biggie. Skyler, baba ka ulit link from Merlisa's channel. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Wendell Ken Vlog. Kalimbang all from Manay Alvin Watchador Vlog. Meralisa Downseas from Hillpel, Hong Kong. Alvin, salamat po sa support from Wendell Ken. Alvin Watchador, nag-drop ng bahay and Mama's Vlog. Alvin, tamsak na po kita from Wendell Ken Vlog. Salamat Wendell from Mama's Vlog. Alicia din, patamsak baba ako premier from Pelongkol. Sige, bawal baba po. Patamsak naman po sa premiere ni Ate Phil Hong Kong. Premiere lang po yan, premiere. Like number 9 Ate Phil Hong Kong. Ate Regina Villarmino TV channel. May bakas ako, Ate Rina, may bakas. Like number 9. Salamat, Wendell. Alicia Indiana, nabisita lang kita from Gagamrak TV. Mama's Vlog, salamat po. Wendell Kent Vlog, watching at kompleto po. 10,302 from Ate Rosita's Way of Life. Nagbukas na naman siya, Ate Rosita. Hello po. Sali po ako from Ninita Caballero. Sige po, kasali po lahat dito, kasali. Tama host, tulungan lang tayong lahat from Merlisa's channel. Afternoon po. Afternoon po from Pakats Adventure. Isa ayuda sa nakapin from Ricky Neri, Anastasia Neri. Mama's Vlog, may galab siya kalimbang all from Alvin Watchador. Bro, out muna ako, balik ako para makikinig. Babalik ako para makikinig at didikit from Gagamrak TV. Sige kaibigan, Gagamrak. No problem kaibigan Gagamrak. Harang kaibigan from Anastasia Neri. Rosita, salamat po sa support from Wendell Kent Vlog. Ninita Caballero, nag-drop ng bahay. Alvin Watchador Vlog, Bigi ay nag-drop ng bahay. Tama sa kaibigan from Charles Erin. Charles Erin hasta Regeneri. Wendell Kent Vlog, Bigi. Harang kaibigan from Charles Erin. Regina Villarmino, dandikit siya from Mama's Vlog. Salamat from Mama's Vlog. Salamat po sa nagdikit sa akin from Wendell Kent Vlog. Wendell Kent, Bigi. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Anali Victorino, Bigi. Phil Hong Kong, tamsak na rin sa premier mo from Alvin Watchador. Dito pa rin ako. Dito pa rin po ako mga kaibigan from Latte Remigio. Dalawa dito, Wendell from Ricky.
Wendell Ken Vlog, Biggie Biggie. Anthony Max, nag-drop ng bahay. Pakinikita naman po si Anthony Max. Anthony Max. Kasi hindi marunong magbaba si Ate Rosita Way of Life. Charles Erlin, salamat po sa support. Tama sa kaibigan, Ninja Waneri. From Ninja Waneri. Thank you po. Thank you kaibigan Rekeneri. Halo-halo tong. Tamsa Kuya Tunying, signal number 3 na po dito sa Bicol, ang bagyo. Oo nga, number 3 na, kinatawag lang ng kapatid ko. Signal number 3 na pero nag-uumpisa pa lang yung uumpisa pa lang yung hangin. Kaya dapat maganda po tayong lahat mga kaibigan, yung mga nasa tabing bundok po diyan, nasa tabing ilog. Please alert po, alert, alert, alert. Basta alerto lang po at laging handa tayo mga kaibigan. Maganda ng mga pagkain, flashlight. Pag may flashlight kayo, maganda ng flashlight kasi sigurado mag-brown out. Mga pagkain. 40 thumbs up, good afternoon po from Sandy Tiranya. Sandy Tiranya. Pa-thumbs up po ng premiere, salamat po. Tapos na po sa nakapen kay Ate Pel Hong Kong, hashtag Rina Villarmino. Type number 1 po kung tapos na. Para pare-parehas po na Like number 41 na si Ate si kaibigan Sandy Tiranya. Malulubat pa. Patamsak din po ng ni Premier din po yung kay Sandy Tiranya, patamsak po. Anthony Max, Kalimbang All from Alvin Watchedor Vlog. Salamat, Manoy, salamat. Choyeng Kuatang Sonla. Hello, Oban. Chakban, Noy Sakskoy. From Choyeng Kuatang Sonla. Niglab shout my friend Choyeng. Choyeng Kuatang. Thank you for coming to my live stream, my friend. Shout out to you, my friend. Alvin, salamat from Mama's Vlog. Ninja Nineri, isa ayuda sa nakapin kaibigan from Ninja Nineri. Sandy, tamsak na po kita from Wendell Ken Vlog. Salamat kaibigan. Opo, gano'n na lang po Ate Rosita Way of Life. Saan pupuntahan po ni Ate Rosita Way of Life? Kasi hindi pa siya marunong magbuba ng hindi pa siya masyadong marunong. Magbabakas po siya, may nakalagay na hashtag Tunying o kaya from TM. From TM na lang po Ate para alam po nila. Basahin ko lang.
Harang ulit kaibigan, dalawa from Ninja ni Neri. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Sandy Terenya, tusok na rin sa premiere mo from Alvin Watchador. Wendell, baba mong bahay mo from Ninja ni Neri. Wendell Get Vlog. Sa'yo rin ako natuto magbaba ng bahay loads to ni Maksam from Wendell Kent Vlog. Dan Alton Ning, dito, Pel Hong Kong, my sister ko. From Pel Hong Kong. Thank you, thank you. Yun, nandito ang kaibigan, si kaibigan Nugenter. Mama's Vlog nag-drop ng bahay. Kaibigan Nugenter, Biggie Biggie. Magandang hapon kaibigan Nogi. Salamat sa pagpunta. 42 thumbs up from Ate Regina Villarmino TV channel. Bigilok sa manok ka. Gana. Umulan na. Haba ng harang idol. Dalawa, ha. From kaibigan Nogi Hunter TV. Musta po idol from kaibigan Nogi? Okay lang kaibigan Nogi. Wendell Kent, nag-grab ng bahay. Ito. Dan Tamsak, Pel Hong Kong. Tapos na daw po si Ate Sandy tira niya. Yan, patamsak naman po sa premiere. Tapos na po yata kay Ate Rina. Mega love shoutout, Terwina from Ate Grace Lorente. Mamaya ipipin ko ulit siya, ipipin ko si Mama's Vlog. Kasunod niya ni kasunod ni Ate Sandy Tranya. Premiere kasi yan, premiere. Like number 29 sa premiere. Yan 28 pa lang Ate Rowena. Yan number 29 na po. Magbabakas po ako para alam niyo po. Ay. Ito ako Meron na po tayong 1 hour and 10 minutes. Alvin Watchador Vlog nag-drop ng bahay. Katatapos ko lang maghukay idol. Maglilibing kami ngayon na habang hinihintay. Sumilip ako from Nogi Hunter TV. Mama's Vlog. Like number 8, 265. Watching po from Ate Rosita's Way of Life. Pakibalikan naman po si Ate Rosita. May ano po siya. May ilalagay po siya na hashtag TM. Ibig sabihin po is to ni Maksam. Para alam niyo po na galing po sa akin. Mabait po yan si Ate Rosita Way of Life. Yan po ay nagpi-play din ng ng WhatsApp nyo. Tulungan din kayo sa WhatsApp nyo. Kaya tulungan din po natin. Mama's Vlog Ban, ayudalan from Ricky from Ninja 1 Neri hashtag Regeneri. Like number 43 ako, Idol Tunying from kaibigan Nogi Hunter TV. Bahay Baba Rosita from Mama's Vlog. Yan po yung binaba ni Anthony Max.
Yan po ang bahay ni Ate Rosita Way of Life. Pakipuntahan na lang po, Mama's Vlog. Harang ulit kaibigan, dalawa ulit from Ninja Neri. Salamat kaibigan Regeneri. Salamat po sa 300 plus subscribers. Sana madagdagan pa. Madagdagan niya ang kaibigan Wendell Gayen. Huwag ka magalala. Hello Idol Wendell from Nogi Hunter TV. May love shoutout po sis Grace Laurente from Ate Rowena Teranya. Bahay mo Rosita baba. Yan po yung ano, Anthony Max. Yan po yung bahay ni Ate Rosita Way of Life. Magandang hapon kay kaibigan Rowena at kaibigan Grace from Ate Remigio. Idol, wala tayong tuwad ngayon ha. Hindi, walang tuwad. Baka hindi nanonood yun. Pagkalasing lang yun ng isang araw. Bayan, ganun talaga yun. Bayaan na natin siya. Siguro na-realize na pag nagtuwad pala ako dito kay Tuning, dadagdagan pa yung viewers niya. Kaya hindi na siguro niya gagawin. Siguro nakapag-isip-isip na siya, nakapag-isip-isip na siguro. May kalab siya to po sis. #Neteremio from Rowena Teranya. Nogenter, hello friend from Wendell Gent Vlog. Alvin Watcheder Vlog, yun, bigi-bigi. Nawala na si kaibigan kaibigan Hebron TV. Hebron TV, sa ayuda sa nakapin from Ricky, from Ninja One Neri. Nogenter TV, bigi-bigi with matching. Nangunguha ng banana. Chunggo-chunggo. May grab shoutout po sa $8 million may house ni Tony Magsam. Salamat po sa pagpunta niyo lagi kay Tonying. Si Lolo yan. Oo nga eh. Mula ngayon, tatawagin pala yung Lolo. I-comment mo lang yan kaibigan lagi para para i-mention natin ang ating founder na si Lolo. Magandang hapon idol, suportang tunay haba ng harang Mobile Legends at Lazada. From Ronjac Rodelas. #Alfredo Lacerna. Salamat kaibigan Ronjac Rodelas sa pagtapos mo ng aking harang. Isang napakalaking bagay sa akin yun. Pero pag naiinip kayo, pwede nyo naman i-skip. Basta makapanood lang kahit mga 2 minutes, ayos na yun. Basta yung mahaba. Lalo na yung pag yung patalastas is yung Indian ba yun? Ang haba. Rosita, dan dikit siyo. Salamat po from Mama's Vlog. Yun, nabalikan na daw po si Ate Rosita Way of Life. Mama's Vlog, nag-grab ng bahay. Saudi Boy Vlog, tamsakdan kaibigan from Saudi Boy Vlog, gastag anak ng Cagayan. Salamat kaibigan. Lakay, salamat. Nogi, wait. Mulang maya titration yun. Ha. Hindi masaya kasi mas magaling si Tonying sa kanya. Nogi, hintayin mo lang daw kaibigan Nogi Hunter. Mamaya daw yung kanyang titration ni Lolo. Pero hindi daw siya obra kay Tonying. Mas magaling daw si Tonying sa kanya. Tatlong ayun daw Wendell from Ricky. #Ricky91. Opo. Yun, good morning and good afternoon sa aking kapatid na si Ma'am Dini ako. From South Australia nga ba? Si Ma'am Dini ako. Good morning house! Good morning mga kapatid from Ma'am Dini ako. Mega love shoutout. Ate Dini ako. Kabsat, kapatid. Salamat po sa pagpunta uli. Lusot din, napadaan lang host from Ronjac Rodelas. Salamat kaibigan Ronjac Rodelas. May galab shoutout kaibigan Banastasio
Irene, tam sa kaibigan, hashtag Regeneri. Alvin Machador, and dini ako, bigi-bigi. Mamas Black, nag-drop ng bahay, Enoganter TV, bigi-bigi. Yun. Kita niyo po si 18 ng si Mamas Vlog. Mamas Vlog. Nakadikit na pala. Ubus na pala oh. Panoorin ko na lang po ate Ate Alicia Indiana. Pinapanood ko po yan Hindi ko na po ipapakita dito. Dati pinapakita ko kaso may copyright na pala yan. Dalawang harang kaibigan from Anastasia Erin. Sarap ng kape from Nugenter TV. Bungay, may bagyo. Salamat host from Mama's Vlog. Hashtag Alicia Indiana. Nugenter TV, malapit ka nang magpag-graduate. Malapit na rin yan si kaibigan Nugenter. Wala pa lang siya. Kape tayo from dini ako. Hashtag Nugenter TV. Oo nga po, patulong ninyong lahat. Oo nga po, sa tulong ninyong lahat yan. From kaibigan Nugenter. Salamat kaibigan Nogi, salamat. Sis Chowking. From Ate Regina Villarmino TV channel, kapag Chowking nga. Teka lang po, excuse. Lobat. Sige, baba po ng bahay, kapatid din ako. Baba po. Phil Hong Kong, hashtag Phil Hong Kong, hashtag Regina, may glove shoutout from dini ako. Host, tambay lang, kararating ko lang. Galing sa pila, kain tayo mga idol from Rojak. Sige, kaibigan, salamat kaibigan Rojak Rodelas. Medyo busog pa. Ana de Victorino, bigi-bigi, Wendell Gan Vlog, nag-drop ng bahay. May glove shoutout sis, from Regina Villarmino TV channel. Alicia Indiana, Dan, from Ninita Caballero. Nugenter TV, bigi-bigi with seafoods. Seafood siya na. Pusit hipon. Host, pwede mo ba ng bahay? From dini ako. Sige, kaibigan na lang. Dalawa ayo dali siya dyan from Ricky. From Anastasia Rin. Subscribe po mga kaibigan ito ni Maxam. Sabi ni Wendell Kent. Ruin na Tiranya Vlog watching 101. 680. Pang 680 subscriber from Ate Rosita Way of Life. Pabalik naman po Ate Ruina Tiranya, si Ate Rosita Way of Life. Miguel Abshata, sis Ninita Caballero from Ruina Tiranya. Harang uli from dini ako. Opo. Handa ko yan from Nugenter TV. Wow naman, sarap. Sarap niyan. Seafoods.
Di na ako, hindi jokes ha. Hindi daw, jokes daw, sabi ni Regs Vlog. Thumbs up Manoy, dito ako again, paharang bro, from Arnel Victorino. Thumbs up kaibigan, from Edners Vlog. Salamat kaibigang Edners. Manay Ilina TV, good afternoon po. Mga idol from Manay Ilina TV. Arnel Victorino, Wendell Kent, Inalvino Chador, Bigi. 305 na po ako from Wendell Kent Vlog. Yun. Salamat. Hi Puli Host, thumbs up from Daddy RG TV. Salamat, kaibigan Daddy RG. Rex Vlog. Number 46, like number 46 from Rex Vlog. Yun, tapos na po ati, ulit na naman po, like number 39. Daddy RJ and Rex Vlog, nag-drop ng bahay. Roja, okay lang po from Middlegate. Saudi Boy TV Vlog, Bigi, apat ay Wendell from Ricky, from Anastasia Erin. May drop shoutout Rositas, kumusta from Edners Vlog. Mana Elena TV, nag-drop ng bahay in Mama's Vlog in Anastasia Erin. Anastasia Erin, salamat po sa support. Idol, God bless you always from Middleton. Nugi Hunter, Bigi. Daddy RG TV, Sunny Teranya, set na po premiere at OTW na po sa bahay mo from Daddy RG TV. Aba ng ads, 3 minutes to nying from Dini ako. Anastasia Erin, nabalikan na po kita from Middleton. Nugi Hunter, dan dikit siyo from Mama's Vlog. Idol, balikan ko kayo. Maya. Darating na po ang patay na ililibing namin, Idol. Sige. Kaibigan Nugi, sige. Tabunan mo na yan. Baka makabangon pa yan. Rex Vlog, nag-drop ng bahay, Ma'am Dini ako. Sino ba ibibin ko kanina? Nakalimutan ko na naman tuloy. Paminsan po yung mga magpapapina, paminsan din po. Kasi hindi natin ma-monitor yung hindi na ma-monitor yung ating pagpipin. Hindi natin nasusunod-sunod. Kaya pasensya. Dini ako, may love shoutout friend from Edners Vlog. From Wendell Kent. Dini ako, hashtag Edners, good morning po. Coffee tayo with, sabi ni ate Dini ako. Dan Kimanay bro, from Anali Victorino. Salamat Manoy. Anali Victorino, nag-drop ng bahay. Dan Pulpak. Ma'am Sandy Teranya, medyo may censored na part pero natakpan naman from DJRG TV. Rex Vlog, haba dahil love si Tunying. Haba dahil love si Tunying. Lahat account ko. Dala ko no skip ags at dong. Pag sa channel niya ako from Rex Vlog, hashtag ate Regina Villarmino TV channel. Salamat po ate Regina Villarmino. Babangon talaga, baka maging zombie dahil sa COVID.
From Wendell Ken Vlog. Like number 50 host, may glove shoutout from Lantin Vlogs. Kaibigan Lantin. Wendell Kent, nag-drop ng bahay. Dini ako, salamat. Maya gabi, 9 PM, Pinas time. Punta ka sa LS ko from Edner's Vlog. Harang ulit Manoy, from Annalyn Victorino. Rex Vlog, sakin, may 35 minutes, McDonald, naglalaro. From Rex Vlog, hashtag Ate Rina Bilarmino TV channel. Sige, Ate Rina, punta natin mamaya. Lantin Vlogs, nag-drop ng bahay, dini ako. At sa hashtag Ener, sige po, habol ako, from dini ako. Juliet 12 Dilatore, yun, bigi-bigi. Yung kirab, shoutout, Ate Juliet. Gising na, kahit ako tayo Korea. Harang dalawa kaibigan from Bonastasia rin. Hi ma'am, dini ako from Annalyn Victorino. Wendell Ken, nag-drop ng bahay, bigi-bigi. Excuse lang po, excuse. Hindi ko sila. Bita nga lang. Kaibigan Lantin, taga ano ka ba kaibigan Lantin? Taga Umingan Pangasinan ka ba kaibigan Lantin? Wendell Ken, din natin dilid na magpakan, bigi-bigi. Harang dalawa kaibigan from Bonastasia rin. Hi ma'am, dini po from Annalyn Victorino. Juliet na magpakan, nag-drop ng bahay. Sunday, dalawang ayuda from Ricky. Hashtag Regenery. Hashtag Annalyn Victorino, may gumigilab shoutout po kung dini ako. Annalyn Victorino, bigi-bigi. Dini ako, Dan Pulpak from Germany, from Daddy RG TV. Daddy RG TV, nag-drop ng bahay, pabalik naman daw po, ate Dini ako, kapatid. Alvin Watchedor Vlog, Manastasio Irene, Kalimbang All. Yun, pabalik daw po kay Manny Alvin Watchedor, kaibigan Banastasio, hashtag Rekeneri. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay, Dini ako, Dan Dikit sa'yo, from Mama's Vlog. Dini ako, tamsak sa video mo friend, from Winners Vlog. Okay, tuloy. Kuna ang paglalaba ko. Malulam na paalam po sa lahat. From Naterimio. Sige po ate Naterimio, salamat po. Thank you sa pagpunta ate Naterimio. Manang Ilin na TV, nag-drop ng bahay. Julie Territory, bigi-bigi, Rutas Way of Life, salamat po. Babalihan po kita bukas. Para Ate Rowena Teranya. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay, and Saudi Boy Vlog, hashtag anak ng Cagayan. Wendell Ken Vlog, bigi-bigi. Tamsak Manoy Alvin, dating dikit from Annalyn Victorino. Pulpang na po Wendell Ken Vlog, ingat sa pagbabike. Baka po malampasan nyo yung mga sasakyan from Daddy's RG TV. Edners, thanks kapatid. Hashtag Daddy RG, balikan po kita. Balikan ko din po kayo from Dini ako.
Rosita's Way of Life, Mana Elena TV, channel 261, dikit na po. Yun. Pabalik naman po, Mana Elena TV, si Ate Rosita Way of Life. Hello po ma'am, dini ako. Yan pinaba po ni Anthony Max. Si Ate Rosita Way of Life po yan. Hi po, ma'am, dini ako from Arnil Victorino. Bentel Kent, Bigi. Ay, Bigi, drop ng bahay. Dini ako, Kalimbang from Alvin Matchedor Vlog. Saudi Boy, Mama's Vlog, and Anthony Max. Yun, nag-drop ng bahay. Edna's Vlog, Bigi. Hello my friend Tunying from Pagdisogling. Thank you my friend Pagdisogling. Tingnan, lilipat lang po tayo, lakas ng ulan. Parating na po yata yung bagyo. Buhay. Yun, okay na. Init, tika lang po, tika lang. Ay, tripan.
Yun, yun na. May galap shoutout po sa $18 million may house. Tampakan siguro. Sige, dikitan po tayo. Dikitan. Nasaan na ba ako? Yun, dito na po, umpisan ko na lang po yung basa ha. Mahaba ads dito Hong Kong, 5 minutes shout long, 35 minutes lang. Po, Gucci, 45 minutes to 1 hour soon. Desierto, nag-show, from Briggs Vlog. Alvin Watsador, Dandicate from Banastasio Eri, Nasta Meganeri. Dini, Belo Mandi. Yun, from Pax Disogling. Thank you my friends, Pax Disogling. Thank you my friends, Pax Disogling. Thank you for coming to my live stream. I miss you my friend. Puntahan din kita mamaya. Wait lang, from Dini ako. Hashtag Alvin Watchador. Anak ng Cagayan Channel, thumbs up na po kita from Wendell Ken Vlog. Mahaba ads dito 5K, Alvin Watchador, Dandicate from Monastasio. Pax Disongling, yung Lantin Vlogs. Kaibigan Lantin, taga ano ka nga ba? Lantin Vlogs, taga Umingan, Pangasinan ka ba? Wendell Ken Vlog, Dandicate sa'yo. Pabalik na lang po from Lantin Vlogs. Di na ako, thumbs up na po from Wendell Ken. Edners Vlog, Bigi, Paul Pax, na kay anak ng Cagayan from Daddy, RGTV. Friend din ako, kanina pa po ako galing sa bahay mo po ma'am, from Annalyn Victorino. Isang harang kaibigan from Banastasio. Mamas Vlog, nag-drop ng bahay, ligpit mo na pala yung kaibigan from Banastasio rin. Wala, hindi pa tayo nakakapag-ani. Ito ang problema. Pag ano na yung palay ko, yung naghihinog na, kaso may bagyo, sana wag naman dumapa. Baka dumapa kasi, pag may bagyo, dadapayan, lalong tayo may hirapan. Lantin Vlog, salamat po sa support. Nabalikan na po kita from Wendell Ken. Analabi, thank you po sa patuloy na suporta at ako ay ganun din sa iyo from din niya ako. Mega love shout out, amigo Idnars Vlog from Gagamrap TV. Salamat po ma'am from Annalyn Victorino. Mamas Vlog, nag-drop ng bahay amigo, okay na pa mo, pwede na itadyak from Banastasio rin. Pwede na daw pa ni kaibigan Regenery. May galap shout out amigo Gagamrap from Idners Vlog. I don't live host from Pax Disogling. Thank you my friends, Pax Disogling. Please don't miss to like my live stream my friends, Pax Disogling. Please drop yung like my friend, Pax Disogling. I have so many friends in my live stream. Please drop yung like my friend, Pax Disogling. Lani Santos 10, tama sa kaibigan, from Edners. Miko, bantayan mo basis ko kagabi. Binantayan mo basis ko kagabi from Banastasio Erin.
Mamas Vlog, nag-drop ng bahay. Kanina yata may live siya, no? Si Neri, sino ba yung si Neri? Yung babae, kapatid mo ba yung kaibigan, ano, nurse? Ay, kapatid na Regenerate? Si Nerisa Neri ba yun? O Nerisa Neri? Nandun ako kanina sa live niya. Mamas Vlog, nag-drop ng bahay. Ano na Victor, may glove siya to. So, kapitong kaibigan ko na si Gagang Barok, TV bro, from ano na Victorino. Diolito Dilatory, bigi-bigi. Practice offering, mama. Just saying to Mama's Vlog. Dahil sa RGTV, nag-drop ng bahay and mix in design to. Juliet Dilatory, bigi-bigi, may gaming-galab siya at Gagamrak at Kuya Dong Vlogs from Ate Chris Laurente. Rosita OTW sa bahay mo from Daddy RGTV. May galab siya at Chris Laurente from Anastasio, Irene. Pang tatlong tamsa kaibigan from Edners. Hashtag Romy Lusat 9. Pax Disogling, bigi-bigi. Ayan, hindi na ngayon ulan, ang lakas. Daddy Dan po sa kaibigan from Analytic Torino. Mega love shoutout, Idol Gagamrak TV from Ate Rosita's Way of Life. Analytic Torino nag-drop ng bahay. Full pack Rosita Way of Life from Daddy RGTV. Mama's Vlog nag-drop ng bahay. Paharang Manoy from Analytic Torino. Daddy sa RGTV, salamat po from San Victorania. Binipini Mobile TV. Ay Brian Rose Mobile TV, patamsak lang po, host. Mega love shoutout sa lahat from Brian Rose Mobile TV. Mega love shoutout Neri from Ate Grace Laurente. Saudi Boy Vlog, Kalimbang All from Alvin Wachador. Brian Rose TV, nag-drop ng bahay. Kunin mo sa 8, pang-apat na sa kaibigan from Ignes. Salamat kaibigan. Salamat kaibigan sa pagtamsak mo. Bawi na naman agad yan. All Lord kaibigan Alvin from Armin Analytic Torino. Iwan ka ng bakas, Daddy RGTV, panoorin mo muna bago ako dumikit. Salamat. Harang din Manoy, Tinying, Dan, Dong Vlog. Pulpang na po kay Mix and Design. Lupit ng design from Daddy RGTV. Ay kaibigan Grace from Analytic Torino. Ginagaw Grace, dikit Kalimbang All from Anastasia Erin. Anastasia Erin, drop ng bahay. Orpil lang pong bigi-bigi. Daddy RJ, Kalimbang All from Alvin Wachador. Sis, din niya ako, bakit? Sa kismit ka, ha ha ha. Pangalimantan sa kaibigan from Edners. Salamat kaibigan Edners Vlog. Salamat. Rainy Rose Mobile TV, then to get all the way to from Daddy RGTV. Basta siya Erin, yun. Nerisa Neri. Yun, Nerisa Neri nga. Edners Vlog, bigi-bigi. Asawa ng pinsan ko. From Bernio, from Basta siya Erin. Oh, sige. Nandun na kayo na nag-live siya Lahat ng tumalaw sa bahay ko. At dadalaw pa, puntahan ko rin kayo, promise, bukas lang po kayo. From din ako. Pray ko na LS mo kagabig. Dimin, from Anastasia rin. Salamat Rick, from Riders lang. Lakas ng ulan dyan kapatid, from din ako, lakas ka. Padarating lang. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Brunei ka, Idol Daddy. RGTV. Hindi ako ma-comment. Dikit na po. Salamat. From Rosetta Way of Life. Alvin Wachador, bigi-bigi. Dito pa ako Manoy. Nasa harang from Analay Victorino. Alex TV, Tamsakos from Alex TV. Salamat, kaibigan Alex TV. Alvin Wachador Vlog. Yun, nag-drop ng bahay.
Pilong kong Smith, ano yun? Parang bini ako. Mama's Vlog and Crap ng Bahay, Anastasia Erin, Bigi-Bigi with Love and Garing Moticon. May kalabdot ako sa $19 million may house, 18. At salamat po sa 55 thumbs up. Alex TV yun. Drop ng bahay, Nurse Vlog, Bigi-Bigi. Meron na po tayong 1 hour and 50 minutes. Magdadalawang oras na. At salamat po sa $15 million na may house. Excuse nga na po, excuse me. Ang inang po, asal-asal. Lakas na nga ng ulan. May hangin na oh. Ingat-ingat po tayo lahat mga kaibigan sa mga malalapit po ang bahay sa ilog o sa bundok. Paki-alert po lahat. Alert po lang po tayo. Kasi hindi natin alam, baka biglang tumaas yung tubig, baka magka-landslide. Para prepare po tayo ng mga gagamitin mga hand goods. Or mga flashlight po, flashlight. Nakapasyal sa aking bahay, mag-iwan lang ng tamang bakas. Babalik niyo kayo, salamat kaibigan. From Saudi Vlog. Salamat kaibigan sa Duboy, hashtag anak ng Cagayan. Dan ticket full pack kay Brain Rose from Daddy's RGTV. Saudi Vlog, and Danny RGTV ng Vlog ng Bahay, Edler's Vlog, Bigi-Bigi. Yan, may grab shoutout po sa 11, may lindala na tuning. Merienda po tayo, hindi pa nag-merienda yan, merienda po muna. Mag-merienda lang po tayo sa plate na po sa plate.
ulan. Dating na nga bagyo. Ingat po tayo mga kaibigan, ingat. Yan next vlog, dandikit kalimbang from Pangasinan area. Pangasinan area, no? Berat ng bahay, Alex TV, kalimbang all from Albunot Sedor. Hindi ako, bigi-bigi. Pakita tayo ng toys, electric fan, number 1, lang rotate from Fox Bibulogia. Harap ulit bro from Gagambrak TV. Tama, kayo yung Gagambrak. Pelotong, bigi-bigi. Ang dumikit po sa akin ay punta kayo sa aking LS ko mayang gabi. 5 po ang kapare from Edners Club. Punta po kayo kay kay Bigit Edners Club. Pag nagtuwan din po kayo, punta kayo kay Edners Club. At mamajik po ang kandon, ang pag-graduate. Sigurado po yan, basta nagtuwan kayo, mamajikin namin yan. Magkakasama kami. Pag naandun ako, pero bago naman ako nandun. Kami lang wala dahil napalaban sa tuning sa napalaban sa tuning sa gano'n na tawag mo to. Walang kabayo. Nando kayo magkasama, Rekiniri, ako, LSD, Kaibigan, kaya namin pagkatuloy, kapag-galitin namin. Huwag pa kay Andy Matsagar Vlog, from Daddy TV. Sige drivers, punta ako para busok ng saging, pag wala. Panakulong kita, from Gagambrak TV. Hashtag Daddy TV, watching your video. Pero ang comment section mo, pang din ako. Ramos Vlog, nag-vlog ng bahay. Anak ng kabayan, dahil dikit kalimbang all from Barista Sharing. Ikalap-lagat po doon vlogs and Gagambrak from Matulong na kanya. Isang harang kaibigan from Barista Sharing. Nilegit ko rin mo, bigi-bigi. May galap sa top ma'am, rugi na sila niya, pang walang makbigi. Kalbunot sila, nag-drop ng bahay. Nilegit ko rin mo, bigi-bigi. Hi ma'am Wen, from Nilegit ko rin mo. Mga amigo, mga rock, 40 years lang. Di niya ako, watching complete po. Salamat sis, from Rositas Way of Life. Pakibalikan naman po siya, pero Rosita Way of Life. Mabait po na tao yan, mga kaibigan. Hindi lang po siya masyadong marunong sa YouTube, kaya medyo nangangapa lang po. May magician doon from Anastasia Erin. Hashtag Regineri. May magician yun. Basta road to 1K. Pag naano kami tatlo. Ako, si kaibigan Regineri. Ang magikin namin yan. Hindi pa tumutulong din si Gagambrak. Pag tumulong si Gagambrak, si Skyler Motovlog, si Manay Mix and Design, tapos si Skilled. Yan, pag magsama-sama kami ito, sigurado magic ang 1K. Pag active kami lahat, sigurado yan. Ito 1K, sigurado. Bro, Alvin, galing ako sa bahay mo. Gagambrak TV. Notin po Gagambrak, from Albunot Sedor ka. Ipatol po na talaga kami ko, Gagambrak. Hindi mo binabantayan, silent LS mo kagabi from Besta. Marami na ba kung taong kaibigan bigay? Sigilin mo yan, si kaibigan Gagambrak. Siya ang palakulin mo. Hindi pa na nagbabantay eh. Alvin Wasser Vlog, salamat po.
Ednas Vlog, Galang punta ka mamaya sa LS ko. Bigyan kita isang sakong banana from Ednas Vlog. Kasi kami ang flight, punta din kita, hindi ako. Gising kita. Di ka nagising. Bunulan, punta na ko imo, habag. Sa tiin ba? Ha ha ha. From Nangangarap TV. Bunalan, punta na ko imo. Hubag sa tiin ba? Sabi ni Vlog, digi-digi na nanood siya doon. Magaling. Napa akong bigo from Pangasinan. Bunal na amigo, wala kang banana na isang sako. Nag-grab sila sa $17 million na house ni Benin. Nagpuputo ako kaya nagpapaluto ako ng pagkain kay Mrs. Magaling na ba ang Nangangarap TV? Maraming salamat host at inyong lahat. Sa baba, out muna ako. Sige po Ate Rosita, walang problema. Salamat po Ate Rosita, salamat po sa tulong mo kay Tunying. Salamat po sa mga binibigay mong blessing kay Tunying. And God bless us po. God bless us all po sa iyo, sa inyong pamilya. At ingat-ingat mo lang kay Ate Rosita, basta hindi lang po natin ang ating YT. Huwag po may stress na lagas. Kaya natin yung lagas na yan. Babalik po niyo yung YouTube yan. Magaling na bigo. Nakapaka kasi ng tubol. Nakaapa kasi ng tubol. Sumukit pa lalo, amigo. Sumakit pa lalo, amigo. Ika-ika na ako from English Vlog. Teka lang po, titignan ko lang po yung luto ko. Tayo yun o. Medyo, nagpuputo na kasi ako kung tilang kinain ko kayo ng lunch.
Good afternoon, friend, from Duna Vlogs. Salamat po, Ate Duna Vlogs. Haram from Nel TV. Salamat, kaibigan Nel. Papunta kay kanyang pa-shout out. Friend, from Duna, kami kalab shout out po. May kami kalab shoutout po ulit kay Ate Donna Vlogs. Patsakdam from Donna Vlogs. Nel 3, bigi-bigi. Bigla finger emoticon. Amigo Kagambrak, may gin-andam na ako para sa imo sa saging, 5 puno ng saging. Ha ha ha, from Ibners Vlog. Mamas Vlog, nag-drop ng bahay. Nel 3 TV, nag-drop ng bahay. Nel 3 TV, bigi-bigi, may kalab shoutout muna from Ibners Vlog. Isaram Vlogs, Tamsak Danhouse from Isaram's Vlog. Mga brother, Kataning. Hello brother Kataning from Mama Milods. Yun, may kalab shoutout Mama Milods. Kain po tayo, kain. Gutom si Yos. Gutom si Yos. Pansit Canton. Nagpaluto ako kay Mrs. ng Pansit Canton. Yun, kalablag naman po si Mama Milod. Palablag po kay Mama Milod, mga kaibigan. Edner's Vlog, Bigi-Bigi, and Instagram's Vlog. Yun, dito lang ako manay para maanay Victorino. Mga Milod, Bigi-Bigi. Hapon ba yan o rinyarinta? Bali, nag-lunch naman ako, kaso kakaunti yung kinain ko kanina. Kaya, pangit kasi yung panlasa ko kanina. Kaya, pang kila na kain ko, tapos ngayon ginuto. Kaya, nagsuba ako ng konti. Paano pa-subscribe naman po kayo mga Milods? Mga kaibigan, pa-subscribe po. Ha? Sili. Kain po kayo, kain. Bali susuko-suko lang po ako. Yung samsakong banana, parang nalibig ko din o. Kaya pala, parang mga midod, lumatot. Baka bunal yan bro, Ibner, hinanda mo, parang rock. Nel TV, dami din kalimbang all from Banastalo Erin. Balik na lang po kay Banastalo Erin. Ayun si ano? Bumili kasi ako ng luto kanina na sisig. Dami silip. Banas kasi rin, gab ng bahay. Alminuat sa do, Nel TV, kalimbang all. From Irene Banastasio, napatawa siya. Sige, dikitan ko na din. Bisita mo, cartoon yung brother.
Basta mag-mention lang po mga milods, babalikan po kanya. Promise. I-mention niyo po dito na tapos na kayo, babalikan po kanya. Andi naman si Vlog, bigi-bigi. Anneli Victorino, ulan ba dyan? Ano yun? Lakas ng ulan dito ngayon, malakas. Wala akong panlasa kanina kaya nagpuluto ako ng kanto na maanghang. Napadami sa amin, walang kabayo. Pati daw yung Alvin, matidar, parang health drinking. Ednet lang, bibili. Kain tayo mga kaibigan, kain. May na naman na kayo dyan. Meron pa tayong 45 minutes para magkakwentuhan. Malakas yung nabili kong pulang kabayo kagabi, lakas manipa. Mabilang ulit kasi ako nakalaban ng sige, kain lang at magdilitan muna kami. Yan, Manay Anneli Victorino, padikit niya po si Mama Milods. Nakapin po siya, nakapin ni Mama Milods. Ay, si Mama's Vlog pala yun. Sorry, akala ko si Mama Milods. Mama Milods, galing bang all from Alvin Matsidor. Okay bro. Yun, thank you. Thank you at babalikan ang dinikitan. Gutom na kasi yun, gutom. Muna lang galing na po. Pabalik naman daw po mga milods kay Anastasia Erin. Hashtag Regan Erin. Nagalab siya po sa $14 million may house na tuning. Meron pa tayo di pajibar. Bar sa sarap. Pajibar ka naman, pajibar. Diyan na kaibigan, Mama. Mamas. Ito ba, bigyan ko pa. Bali dalawa bro, from Anneli Victorino. Anneli. Ito, ipin ko si Mama Milods. Nakakalite si Mama's Vlog at saka Mama Milods.
mga kaibigan. Nakarami ng suko si Tumig. Albimat sa vlog, naglat ng bahay. Danas la si Erin, nagibigi. Box TV official, tam sa kaibigan, from Iners, from Box TV official. Mama's vlog, naglat ng bahay. Nel 3 TV, Banastasio, OTW. Hi, welcome back again, my friend Hebron TV. Thank you again for coming to my live stream. Welcome back. Hi, I'm Korean Premier, Red 31st Bananas to channel to subscribe with friend. Coming from my friend Hebron. Alicia, Dan po ma'am, from Anali Victorino. I'm a little busy. Okay, no problem my friend, just take your time and no problem. Your friend to me will be alright. Anali Victorino, nag-drop ng bahay. My friend, give me some bananas. Please, host. Please subscribe naman, mga kaibigan. Please subscribe my friend Hebron TV. So mga hindi pa po, if you are I'm not subscribed to Hebron TV, please subscribe them. And I will promise Hebron TV subscribe back to your channel again.
Fred Brown from Pangasinan ring. Hi, I'm Korean. I have 34 bananas. To channel, to subscribe, friend from Hebron TV. Mami Lods dyan sa iyo from Box TV Official. Present sana idol, kaya lang may work ako from Imetoy TV Mix. Walang problema, kaibigan Imetoy. Trabaho lang muna tayo. Unahin natin yung trabaho at nandito lang si Tunying, walang problema kay Tunying. Box TV Official, ang grab ng bahay, Hebron TV. Banana, mega live shoutout to. Bana. Alvin Watsagar Vlog, bigi-bigi. Live 60 po, idol from Imetoys TV Mix. Thank you. Thank you my friend, Imetoys. Namamasya lang ako, Katunying, sa mga bisita mo from Mama Milods yun. Thank you Mama Milods, thank you. Basta paki-mention po at magbakas po kayo Mama Milods. Nakapindan po from Box TV Official. Box TV Official, nag-drop ng bahay, pabalik naman daw po. Mama Milods, huwag naman hindi ang isab sa akin. Sayang lang, malalagas lang, legit ako from Mama Milods. Di, okay lang yan Mama Milods kasi dinikitan ka ng ninja. Ano naman yan tawag dito? Digit naman yan. Ngayon, pag dikit sa'yo ng ninja, ibabalik i-drop niya yung bahay niya. Yung ibababa niyang bahay na yung niya. Ngayon, pag sinuklayan mo siya doon sa menu, bababalikan ka rin po niyan. Yung min po nung ninja na yon, ibabalik din po sa iyan. Basta magbakasan po kayo ng tama, babalikan din po kayo ng min niya. Sige, balikan ko kayo from Mama Milods. Ninja si Mama Vlogs. Makibalikan naman po Mama's Vlog. Pakibalikan ng inyong main account si Mama Milods para pare-paras naman tayo ng suklian. Bakit nalagas lahat? Hindi ang ano po dito ate Mama Milods. Ang nalalagas po hindi dikit sa inyo. Yung dumikit po sa inyo ngayon, maging ninja man po yun, ninja man yan umay, hindi po yan malalagas ngayon. Yung mga matagal nila pong subscriber na hindi naman active, hindi na active sa YouTube nyo, hindi na nagda-download, hindi na nanonood ng video nyo, yun ang tinatanggal ni YouTube ngayon. Pero yung mga bago pong dumikit ngayon sa inyo, hindi po malalagas yan, kahit ninja po yan, hindi malalagas yan. Lalo na po kung kahit ninja basta pinapanood ng tama yung video nyo at saka nagbabakas ng tama, hindi po yan, hindi malalagas. Example ko sa inyo sa home cellphone, di ka lang po, kukunin ko lang. Ito pa example ko mga Milods. Ito pong cellphone ko na to is masasabing ninja. Kasi hindi naman vlogger to. Ngayon po ng mga yung sinusubscribe ko dito, nalubat, teka lang po, nalubat yung aking
Pang moderator. Yan, may kami galap shoutout po. May kami galap shoutout po sa naririnig nyo naman po, naririnig. Tama kaibigan, from Anastasia Irin. Box TV Official, Kalimbang All from Box TV Official. Salamat Alvin, bababahay. Alvin Watcher Vlog, nag-drop ng bahay. Si Alvin Watcher. Alvin OTW. Ganun ba from Mama Milods? Nandiyan ka pa Mama Milods? Edna's Vlog, dandikit sa'yo, salamat. Alvin, okay na po sa tingin sa'yo, salamat from Box TV Official. Annalyn, salamat from Mama's Vlog. Mama's Vlog, baba po ng bahay from Box TV Official. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Sino yung road to 1 dyan? Punta kayo mamaya sa LS Snyder's Vlog. Box TV Official, sigurado, papagrado din kayo mamaya from Banastasio Irin. Yung road to 1 kayo po, punta sa Lods ay sa LS ni Edna's Vlog. Pag-graduate namin. Yes po, mama. Salamat po. Yep, ito. Paliwanag ko po ati Mama Medusa. Ito po, masasabi na ninja kasi hindi naman vlogger. Ngayon, pag dinig ko po ito sa inyo, hindi po ito malalagas. Kasi may ano po yan, may notification po yan lang yun, 35. Mga sabi ko pong legit yan, nandiyan po lahat, pakita ko po.
Lahat po ng video ng sinubscribe ko dito sa cellphone na to, nagpa-pop up pa po sa cellphone na to. Kaya masasabi ko po na hindi ninja. Huwag kayong maniwala na pag ninja linalagas. Hindi, huwag po kayong maniwala doon. Ito po, ipapaliwanag ko. Dahil kung linalagas po ang ninja po, yung mga video po nila, hindi po magpa-pop up dito sa cellphone na to. Yan o, marami po yan. Lahat po ng sinubscribe ko dito nagpa-pop up. Napapanood ko dito. Alam po lahat yan. Ayan o, Job Channel, live. Ori Official, live, Demon Charge. Nandito po lahat. Nagpa-pop up po. Kaya huwag niyo pong sabihin na kahit minsan malalagas. Huwag po kayong maniwala doon. Basta isa pong cellphone, kahit dalawang account ang nandito, papasok at papasok po yan siya, hindi mo nalagag yan. Ito po, Alparisi na wala. O, Langka Channel. Bonski Horulan is live. O, Tim Bibar. O, Tribon. O, Tribron. O, Miralis Channel. O, nandito po si Miralis Channel sa main ko. Pero nandito rin yung ano ni Miralis Channel. O, ayan po. May harang na po sa kanya. Kaka-graduate lang po niyan. Kaya huwag po kayo maniwala na basta ninja, malalagas. Hindi po malalagas yan. Basta tama po yung pagbakas. Nanonood po ng video nyo, hindi po lalagasin yan. Ang ninja po is parang silent viewer na rin yan. Silent subscriber. Yan po ang ibig sabihin ng ninja. Silent viewer, silent subscriber. Pero pag hindi na kayo pinapanood ng ninja, ano ba ito? Sinubscribe ko sa inyo, tapos hindi ko na kayo pinapanood dito, hindi na ako nanonood, hindi na ako nagko-comment. Yan, may posibilidad na lagasin ni YouTube itong backup cellphone ko na to. Sige, anong time yan for Mama's Vlog? 9 yata. 9 yata ang ano ni Kababayan Idners. Saudi Boy Vlog, bigi-bigi. Nabalikan ko na ang mga may batas. Mga kabayan, salamat po. Ganun ba yun from Mama Milods? Oo, Mama Milods, huwag kang maniwala na ninja malalagas. Ayan po, ang dami nila oh. Oh, nandiyan po lahat oh. Oh. Lahat po ng mga sinubscribe ko dito sa aking backup account, hindi po ito vlogger. Pero nandiyan po lahat. Lahat po ng video nila nandiyan oh. Pinapanood ko po lahat. Kaya nagsasabi kong yung iba dyan nagsasabi na ninja is nalalagas lang. Huwag na kayong dumikit sa ninja. Pag ninja huwag nang iligit. Eh nasa inyo po yan. Pero dapat kahit ninja, panoorin niyo pa rin yung, yung video dyan. Pag nagpapam sa inyo, panoorin niyo pa rin dito sa ninja nyo. Para hindi kayo malagas. Tama ko po kaibigan Tanyeng from Box TV Official. Naghihintay kasi ako kapag nalagas. Huwag mo hintayin yung lagas. Ganyan ako, hinihintay ko yung lagas. Lagi ako nalalagasan. Nung pinabayaan ko, pabayaan ko nga yung lagas na yan. Yun, hindi na. Paisa-isa na lang maglagas ngayon. Saudi Boy Vlog, bigi-bigi. Doon ba sa Chrome? Nakikita, di ba doon yung nag-unsub? Oh, makikita din doon sa makikita din sa Chrome. Doon ka ba nagtitingin? Oh, doon. Tingnan mo doon. Hindi naman nag-unsubscribe yun eh. Inalis ni YouTube yun. Ngayon, balikan mo siya. Balikan mo yung, ano ba, nakita mo nag-unsubscribe. Pindutin mo yung, ano niya, pindutin mo yung main channel niya. Panoorin mo ulit yung isang yung latest video, panoorin mo ulit, mag-comment ka ulit doon. Para mabalikan ka, sabihin mo po, baka dinagas ka ni YouTube, kaya binalikan kita. Kahit spam yan, pwede naman i-resin yan. Pag naging spam yung message mo na yan, pwede naman i-resin yan. Lalo sa akin, nag-message ka.
nakita mong nag-unsubscribe. Pag nag-message ka sa akin, na alam kong may spam, ini-erase ko na yun. Ini-erase ko na yun. At least, nabasa ko. Kaya babalikan ko siya ngayon. Babalikan kita ngayon. Sige, from Mama Milods. Bless Rolling the channel. Bigi-bigi. Mama's Vlog. Salamat host from Mama's Vlog. Si Lolo ang namukbang ng lagas. Si YouTube ang nagmumukbang. Hindi po yung tao yung nag-unsubscribe. Hindi po yung ninja ang nalalagas. Si YouTube mismo ang nag-unsubscribe ng mga yan. Hindi po. Na-computer na po kasi yan eh. Kahit kailan, di pa ako nag-unsubscribe. Pinapaliwanag ko lang dito sa aking LS na pag di ka na-active sa akin, i-unsubscribe na rin kita. Lalo na kung ako lang nagsusuporta sa'yo. Ako lang naman yung nanonood sa video mo, tapos ikaw di nanonood sa video ko. Hindi po kita i-unsubscribe. Tatanggalin ko po yung bell kalimbang. Tatanggalin ko po yung bell all para hindi na sa akin mag-pop up. Hindi na sa akin mag-pop up yung video mo. Kasi ako hindi naman nagpa-pop up yung video ko sa'yo. Hindi ka nanonood ng video ko. Ngayon, para patas, hindi kita i-unsubscribe. Tatanggalin ko lang yung kalimbang all. Para guys, pag nag-upload ka, hindi ko makikita. O para parehas tayo. Kasi hindi naman pwede na ako lang yung susuporta sa'yo. Ako lang suporta sa'yo, tapos ikaw walang balik. Hindi naman pwede yun. Pag bibigyan kita ng mga 5 videos na papanoorin ko videos mo, pag 5 video ko rin hindi ka nanood sa 5 video ko na yun na magkakasunod, tatanggalin ko na yung kalimbang all. Pero hindi kita unsubscribe. Kaya pala nakita ko doon dami nakalagay unsubscribe. Si YouTube naglalagas yan ating mga milods. Sa DBTV Vlog, bigi-bigi. Pag unsub nakalagay doon, ikaw ang hindi nag-subscribe sa kanila. Hindi ka pa nagdikit sa kanila yon. Yan, tama yung sinasabi natin Grace Lorente. Pag nakalagay doon unsubscribe, ikaw hindi nag-subscribe, kaya dapat i-subscribe mo, balikan mo sila. Natural lang ang lagas, lahat naranasan ng lagas. Akin nga, isang beses, 340 na lagas ni Lolo. From Box TV Official.
Oo, ganun ba yun? Sa bagay nga, from Mami Lods. Hi, I'm Korean Premier. Have 34 bananas. 2 channel, 2 subscriber with friend. Sa DP Vlog, bigi-bigi. Yung unsub, yun ay nakadikit ka na sa kanya. Yung unsub, yun ay nakadikit ka na sa kanya. Pero, pag blue pa, subscriber pa ang nakalagay, di ka pa nagdikit from Grace Lauren, the channel. Nag-love shoutout, kaibigan Bonski Jr. Nag-love shoutout host from Bonski Jr. Alvin Machado Vlog, bigi-bigi. Nag-love shoutout Grace from Miralises channel. Pag blue, ibig sabihin, hindi mo binalikan mga nag-subscribe sa'yo. Ganun po, mga melods. Hello, Team Miralisa. Congrats again, Miralis. Mega love shoutout sa'yo from Team Miralisa. Yan, mega love shoutout sa $17 million may house nito Ning. Salamat Grace from Miralises channel. Pa-jacket from Bonski Jr. Ba't ibang lumay? Sorry, hindi nga palamin ko yung ano. Yan, may jacket na Bonski. May jacket na Bonski Jr. Hello, mega love shoutout Kuya Lantin. Congrats din sa'yo. Taga ano ka ba Lantin? Kaibigan Lantin Vlogs, taga ano ka ba? Taga Umingan, Pangasinan? Mega love shoutout Lantin Vlog. Congrats sa'yo from Miralises channel. Thanks sa Tigrasta Grace. Salamat from Bonski Jr. Saudi Vlog, nag-wrap ng bahay. Sa Umingan Kapsat. Umingan ka ba? Nasa Umingan ka ngayon, kaibigan natin. Magkalapit lang pala tayo, balunggaw lang ako, kaibigan natin.
Dito lang ako sa Umingan, pag galing kang, ay, Balunggaw, pag galing kang Umingan, malapit na ako sa highway. Iwala ng bakas mga loads, sure sa balik. Nakadikit na pala kaibigan Bongski. Idol Bongski, nakadikit na oh. Panoorin mo lang kaibigan Bongski. Salamat sa pupunta kaibigan Bongski, Orlan. Makidikit naman po siya, no? Ipin ko lang si kaibigan Bongski, Orlan. Yan lang, di ko maipin. Di ko maipin, kaibigan Bongski. Pakidikit na lang po si kaibigan Bongski Urulan, mga kaibigan. Dito ako lang na ngayon. Dito kasi work ko ngayon. Mga ganyan vlogs. Ay, okay, kaibigan natin. Nag-charge muna ako, kaibigan Tunying, para mamayang gabi. Sige, kaibigan na lang, kaibigan Endless Vlog. Sige. Salamat sa pagpunta kay Tunying. Tambayan nyo dito mamaya. Paingayin ko na may lamesa ko. Mag-iingay naman lamesa ko mamaya sa LS mo. From sa coast from Neri. On the way to Hebron from the LS channel. Yun. My friend Hebron, my sister Ate Miral sa channel is OTW to your channel, to your home. Please subscribe back my friend Hebron to Ate Miral sa channel. Thank you my friend, thank you. Salamat host. Ako din, dating dikit ako sa iyo kung Bongski Urula. Salamat kaibigan Bongski. Sabi siya si kaibigan Bongski Urulan. Pakinikitan niyo naman si kaibigan Bongski. Musta idol from Bongski. Okay lang kaibigan Bongski Urulan. Okay lang si Nick. Madikit naman po kay kaibigan Bongski, mga kapatid, mga kaibigan. Huling uwi ko doon bago mag-pandemic dati. Kada Pasko at bawang taon, nauwi kami. Ngayon, bawal pa from Random Vlogs. Pag nakauwi ka, pasyalan mo ko, kaibigan, o pili mo lang ako. Para magkita naman tayo, kaibigan Lantin. Dito lang lagi ako sa bahay. Pag wala dito, sa taltalon, yan lang. Dan Hebron Career Training from Miralices Channel 2. Please subscribe back my friend Hebron TV to ating Miralices Channel. Namasyal silip uli from mga Milods. Namasyal silip uli from mga Milods. Takapang ko yan sa Lending Vlog. Umingan Pangasinan daw po. Buenas tardes, Erin, dito bili. Oo, sana nga. Mawala na pandemya. Sigurado yan, oh. Pag may pumasyal dito, pag may pumasyal ng vlogger sa bahay ko, magpipiknik tayo din sa kubo-kubo ko sa aking palayan. Hindi tayo din magpiknik. Hindi tayo din magmukbang. Hindi tayo magano tayo. Body fight, magluto tayo, pang lulutuin natin. Kanya-kanyang vlog tayo.
Mami Lods, dito ako Santa Rosa, Kamanting. Ah, taga Santa Rosa ka pala. Si Kato Nying, saan nakatira? Pangasinan ako, ati Mama Milods. Dito ako sa Pangasinan. Yun ang mga Milods, so may harang ka na din, no? So yan mga Milods, di ba? Like number 49. Para ano? Ayan o mga Milods. Oh, silip lang, na-sure pa ako. Sige, kaibigan natin. Sige. Trabaho, kumain natin ang trabaho. Yan ang importante sa atin. Trabaho ang unahin natin, huwag si Tunying. Dahil si Tunying, nandito lang si Tunying. Sorry ko. Simply spaghetti sauce receipt from Ati Milods, mga Milods. $3.94. Kalayo naman pala. Oh, silip. Salamat. Oo, nakita ko na. Salamat. May premiere ako mamaya. Baba ang premiere para yun ang puntahan. Yun ang pansaka natin. Pakibaba ng premiere ating mga Milods. Para yun ang patamsakan natin dito sa aking live. Para palitan natin yung palitan natin yung mas maganda yung premiere at pinapatamsakan, mas madaling higitan. So, di pa ako tapos kumain. Noon, unti-unti ko lang. Kababayan mo pala yung lulo namin dito namatay. Ramil. Bonski Junior, kaming bangal, from Alvin Watsador. Babalik kaibigan Bonski kay Alvin Watsador. Oo, sige, mamaya. Nung kami pagkatapos ni Kuya Ayahay. Baba ng premiere mo ating mga Milods. Dito pa ako sa spaghetti sauce, oh. Konti naman ang video mo ating mga Milods. Ayun. Sinigang sa toyong kamyas, yung premiere niya. Yung pala premiere ni Mama Milods. Hello po host at sa lahat from Yet and Family at NZ. Salamat kaibigan Yet and Family at NC. New York City siguro to. Ay hindi. NC. Mga Milods, bigi-bigi with love and care emoticon from mga Milods. Bonski Roland, Dan Dikit Kalimbang All from Banastasia rin. Pabalik kaibigan Bonski. Balik na ako kayo maya. Isa lang gamit kong CP from mga Milods. New Zealand pala. New Zealand. Ako New York. Salamat Ate Yet and Family at NS, New Zealand po, from New Zealand, from Yet and Family at New Zealand. Try mo ka Tunying, yan pwedeng pangpulutan. Pangpulutan.
Sakit pa nga ulo ko eh. Minsan lang ako uminom, ating mga milods. Minsan lang pag nakapag-ibig. Pag napapagusto. Pero, pag ganitong naramdaman ko, masakit sa ulo, masakit sa katawan, eh, parang ayaw ko na uminom. Sa mga dimikitan ko, salamat sa inyo, Pranana di Victorino. Para di malagas agad pati. Para di malagas agad pati. Taga-saan ka po ba mga milods? Taga-saan ka po? Saan ka po nakatira na yun? Baga. Marinduque siguro to, Marinduque. Pag hindi Marinduque, Baga. Quezon Province. Quezon Province to si mga milods. Ayan, nasa spaghetti sauce pa oh. Spaghetti sauce. Tunay ito at dinalagas from Anali Victorino. Kanlubang, Kalamba Laguna Kanlubang. Makalampas lang ng ano, Probina. Quezon Province po ako, nakapangasawa lang ako dito sa ano, sa Pangasinan. Taga-Pangasinan ng ating misis. Yun, bigay-bigay sa ating Ramil Sarilla, ang ng bahay. Thank you so much sa mga dumikit sa akin. Balikan ko kayo mamaya from mga milods. Saan sa Quezon ka? Lucena ako, Lucena. Tapos may kapatid ako sa Sarilla. May mga tita ako sa Lucena, kapatid. Meron din ako kapatid sa Bicol. Walang Lucena. Daan mo kayo mga vlogger, yung mga pinidaanan. Sa San Pablo Laguna, meron din kayong vlogger na kaibigan. Si Ryan Antuliao. Ay, kaya pala, ganyan ang punto mo. Mga milods. Yan to supos na kape, nag-iwan na rin po ng bakas from Yet and family at New Zealand. Basta siya rin, bigi-bigi. Yun mga kaibigan. Last 7 minutes po, 7 minutes. Mag-end na po ako mga kaibigan, last 7 minutes na lang. Para yung iba naman ang masuportahan natin. Kababayan din pala kita dati, nakatira ako Quezon. Sa lola ko, Padre Burgos, Quezon. Sa Padre Burgos, oh. Tabing dagat yun eh. Padre Burgos. Maganda yan, maganda mag-vlog yan sa Padre Burgos. May pinsan din ako dyan sa Aklangan. Aklangan, Quezon. Gusto ko eh, nakauwi ako, magbablog ako dyan sa Padre Burgos. Padre Burgos, Aklangan, ibablog ko yan. Tsaka yung Atimunan, yung forest country ng Atimunan, Quezon. Ibablog ko yan pag nakauwi ako ng Lucena. Pupuntahan ko yung mga yan, ibablog ko yung mga yan. Marami pwedeng i-vlog yan sa Quezon Province. Sa Lucena, dagat naman, sa Dalahican. Ay ako nakatira sa Pagbilao, Quezon. Oo, alam ko lahat yan. Sa Pagbilao. Sa Igiring, sa bayan ng Pagbilao, sa ano nga ba to?
Marami akong alam yan sa pagbilaw. Naku, hindi na ako napunta doon. Mahirap na ngayon, pandemic. Oo, mag-vlog ka doon. Ganda doon sa Dalahican. Ayaw ko sa Dalahican, mas maganda sa ano, Padre Burgos. Tsaka sa Agdangan, ang lino ng tubig doon sa Padre Burgos. Nakapunta na ako dati, nung hindi pa ako vlogger, hindi ko naman alam yung, hindi pa ako nagba-vlogger. May mga video ako sa mga yan. Kaso pinupost ko sa Facebook ko. Ay, hindi ko naman pwedeng kunin. Eh, sabi ko, pag uwi ko na lang, magbablog na lang ulit ako. Add niyo po ako mga milods. Tunying Maksam din sa aking Facebook account. Baka sakaling maging friends din tayo sa Facebook. Friends din tayo sa YouTube. Sa mga gusto lang. Well, marami naman nag-add sa akin. Sa bagong subdivision. Sa subdivision, eh baka yung ano yung, kasi ang bagong subdivision ngayon sa Quezon is ano, yung kaya kay Villar. May subdivision din dyan, pagkalampas ng ano, pagkalampas ng, ano to? La Suerte. Pagkalampas ng La Suerte, may subdivision dyan, nakalimutan ko yung subdivision na yun eh. Basta maraming subdivision dyan. Pagkalabas ng Maya o sa may La Suerte, yun, maraming subdivision doon na sunod-sunod. Sa atin mo doon ka mag-vlog, ganda ng view doon. Oh, nakit ko na yun. Sige, sige. Nakit ko na po yung mga milods, yung sa ating unan, yung pinagbanderahan. Yung inaakit doon na bundok. Pag nakakit ka nun, kitang-kita mo yung bayan ng Pagbilaw. Nakakit ko na po yun. Ano na? Simbo yata, ay Simbo. Ano nangyari dito kay Just Official? Puro tuldok. Puro tuldok yung comment ni ano nangyari si Just Official? Maganda nga doon. Naku, layo naman. Hirap kaya biyahe ngayon pagpunta doon. Oh, mahirap nga talaga. Dapat may sakin na sarili para mas maganda. Daanan kita mga milods pag nakawayong Quezon. Pag gusto niyo pong i-add sa Facebook, yung Tunying Maksam lang din po. Tunying Maksam. Ano nangyari dito kay Just Official? At tinatad na ako ng tundok. Sige, from Mama Milods. Ito ulit ako sa how to make chili garlic sauce. Sinain na sa line sa kamyas. Dami na palang vlog ni Ate Mama Milods Puro pala pagluluto ang Panurin mo nga itong simpleng paghanda.
Simpleng panghanda, sinukmani. Anak niyo po ba ito, Mama Milods? Anak niyo ito may birthday? Birthday ba ito? Gagawa tayo ng sinukmani. Sino pa yung may birthday? Sa yung simpleng panghandang sinukmani. May birthday bata eh. Monetize ka na pala. Opo, monetize na ako. Nung lang po, nung 26. August 26. Rich Vlog, nangangarap ng bahay. Pamangkin ko, yung isa anak ko. Ay, okay, pamangkin mo pala. Mag-end na po ako, tapos na po yung aking oras, mga kaibigan at mga Milods. Kung i-add nyo ko, replyan ko lang po kayo at salamat. At sa inyo lahat po, nandito, 11. Maraming salamat po. Sana po, ingat po tayo lagi. Huwag kalimutan magdala ng face mask, face shield, tapos po hand sanitizer or alcohol. Tsaka kung wala naman pong gagawin sa labas, huwag na maglalabas. Lalo ngayon po, may bagyo. Ingat na lang po, dyan na lang, sa bahay na lang po kayo. Mabuti ka na pa, makakabili ka ng van. May nahihiram naman po tayong sasakyan. Sasakyan ng hipag ko, may sasakyan po kasi yung hipag ko. Kaya, naibiyahe na po dati yun, pero yung kotse pa una, yung Toyota Wego. Naibiyahe ko po punta kami ng Tagaytay. Tapos nung Tagaytay, dumiretso ako ng Quezon Province. Yung kotse, kaso binta ko na yung kotse kasi maliit. Hindi pa man lang jackpot ngayon nakabili nun eh. Kasi naibenta ko lang ng 355,000 naibenta ko. Hihinayin nga ako, may pera ako na lang bumili. Tapos pinalitan namin ng Toyota Innova. Nakakuha kami ng Toyota Innova noong 2020. January 2020. Kaya sasakyan dito sa bahay is Innova. Pero hindi po sa akin nun. Sa ipag ko po. Pero pwede ko pong gamitin pag may pupuntahan po. Kaya hindi ako madamot ng mga ipag ko. Ito mga gamit kong cellphone po sa kanila po lahat yung pinaglumaan ng mga ipag ko. Pinahiram sa akin kaya salamat naman. At kaya may blessing na dumarating sa kanila kasi mabait sila. Get in family, Kalimbangon from Alvin Watsador. Sige, salamat host from mga Milods. Yun, bigibigyan na sila lahat. Okay po, bye po from Get in family. Ako araw-araw nalabas. Namamalingki lagi. Basta magdala po lagi ng mga Milods. Ang sanitizer. Face mask tsaka face shield. Mas maganda. Pala naman mga Milods. Hindi umalis bahay. Kutonying. Ako umalis at kababalik ko lang. From Rich Vlog. Okay. Malapit dito ang Tagaytay sa amin. Minumotor lang namin. Nag-stay kami dyan sa Tagaytay. 3 days ako dyan, 3 days. Nung dumating yung hipag ko, tapos nagbakasyon kami sa Tagaytay. 3 days and 3 nights. Puro lang kami pasyal. Kasi hindi kinaya ng biyanan ko yung lamig kasi. Alvin, dikit na lahat sa bahay ko. Sa'yo, from Riggs Vlog. Note po, Riggs Vlog. Balikan kita from Manay Alvin Machado. Sige, salamat. Balikan ko mamaya mga nagdikit sa channel ko from Vlog. Sige. Rina Villarmino, Don Dikit Kalimbang Hall from Banastasi Ring. At Rina, Bigi. Banastasi, nag-drop ng bahay, pabalik. Mag-end na po ako mga kaibigan. Nakalampas na po tayo ng 4 minutes. Sakto na po yun. Salamat po sa inyong lahat sa pupunta kayo ng Magsam. Kahit di ako nakapag-LS kahapon, nandito pa rin kayo. Magsuportahan po tayo mga kaibigan. Mamaya po may LS po yata si kaibigan Rick and Eric. Pag-suportahan naman po.
At lahat po tayo magsuportahan. Lahat naman po kayo dito sa aking YouTube channel, puro naman supportives talaga. Supportive talaga kayo lahat. Kaya salamat sa inyo, salamat sa pagtutulungan. Well, pag magtulungan po tayo, makukuha po natin at makakabit natin ang tagumpay. Kaya alam po natin yung lagas na yan. Dati po ako ganyan, lagas, reklamo ka ng reklamo, lagas, ano ba yan si Lolo? Mukbang ng mukbang, di ba di yata nabubusog to? Pero at least nakaahon din. Kaya nyo lang po yung mukbang na yan. Pag nalagasan po kayo, mga isda po ulit kayo. May natitira naman po dyan, hindi naman minumukbang lahat. Sige kaibigan Tuming from Banastasi Ring. Maraming salamat mga kaibigan natin dito from mga Milods. Saan po? Dami account. Di na alam saan. Facebook. Sa dami daw alam. Account ni Neri. Di na alam. Mamaya po palang gabi, alas 10. Nagla-live din po si Ate Rina Villarmino. Ito minsan si Manitong Vlogs. Nagla-live din. Si Ate Miralisa po. May live yata mamaya. Si Ate Grace po. Hindi ko alam kailan po magla-live. Ate Grace Laurente. Grace ko po kayo lahat. Si Gambrak. Alauna po ang live niya pero may hindi siya nag-live kaya nag-live ako. Salamat sa inyo mga kaibigan. Si Manay Albino Center pala, nag-live din yan. Pag-supportan din po. At saka si Mama Milods, huwag po natin kalimutan supportan kasi mababa pa yung kanyang bahay. Lahat po ng ninja, idikit nyo na basta manood po para hindi malagas. Pero ating Mama Milods, kaya may lagas na yan at ibabalik ni YouTube yan. Pag naging monetize kayo, ibabalik ni YouTube yan. Unti-unti ibabalik yan. Basta panoorin niyo po yung video nila. Pag nag-upload po, panoorin mo, mag-comment ka yung naayon doon sa iyong napanood na video para ibalik ni YouTube. Kasi yun ninja, tinatanggal yan kasi para hindi lumaki agad yung channel. Pero pag pinapanood mo rin yung video nila, kahit ninja yung ginamit, ano ba ako, ito, ninja. Ninja, pinapanood ko yung videos mo, mga Milods. O maniwala ka sa akin na hindi nalagas, ayun o, naka-subscribe ka rin sa'yo, mga Milods. Kaya hindi mo nalagas yan mga Milods, hayaan mo yung lagas na yan. Sige, salamat ulit from mga Milods. Sige, bye-bye na po. Mag-out na po ako mga kaibigan, salamat po sa inyo lahat. Mega love shoutout sa inyo lahat. Mabuhay po tayo lahat. At congratulations kay Ate Mirror sa channel. Kay kaibigan Skyler, salamat na nakagraduate na kayo. Kasunod namin po si Kajuni TV. Para si Kajuni TV, kaunti niya lang din kay Kajuni TV. Sunod namin si Rekiniri. Sunod si Idners Vlog yata. Basta pinag-uusapan namin sa group chat namin kung sinong susunod namin na ipi-play. Ganun po kami sa aming group chat. Hindi po... Pag po kasi sinuportahan natin lahat, kapaliwanag po ulit, mahina ang usad. Pero pag nagsuporta lahat sa isa lang, mabilis po ang pag-angat niyan. Kaya isa-isa lang po mga kaibigan. Lahat po natin, tutulungan po natin lahat yan. Magtulungan lang po tayo at huwag po natin isipin, huwag po tayo mag-isip na ito, si ganito, di na pupunta sa akin. May oras din po na pupunta sa inyo yan. Basta pag pumunta po kayo sa LS, magpasahe po kayo ng totoo, honest po kayo sa sarili nyo. Na pasensya na, hindi ako nakapunta, gano'n. Babay po, sige, magpapaalam na po ako. Salamat po sa inyong lahat. Babay po and God bless us all po sa ating lahat. Thank you very much mga kaibigan po.